nakasama sa kada barangay? Secretary Anyo. Yes, opo. Mula po sa National Task Force LCAC at binubuo ng iba't ibang ahensya, ito po ay isasubmit sa opisina ng ating Pangulo at ang pinaka-panel po na mag-approve nito ay ang Office of the President. Mr. Chair, nasa desisyon po ng Pangulo, nasa diskresyon ng Pangulo kung ano po ang mga proyekto na nakasama para sa mga barangay sa LGSF Fund. Secretary Yes, Anyo. ito po ay isang proseso. At ang lahat naman po sa NTF LCAC ay alam po yung kanilang mga roles. Ang importante lamang ay talagang ma-converge natin kung ano yung project na kailangan. Kasi mahirap po kapag magkakadoble-doble yung project. So patuloy po na gagawin yung pag-finalize at ang approval po niyan bilang ang ating Pangulo, ang pinaka-tinatawag nating commander po ng NTF LCAC, siya po yung pinaka-overall commander, ay dadaan po yan sa proseso. Mr. Chair, lump sum at discretionary, hindi po ba pork barrel ito? At dahil nasa discretion ito ng Pangulo, ito ay dagdag na pork sa Office of the President. Malayo po ito sa pork barrel sapagkat hindi ito discretionary. Ito po ay specific po na nagmula doon sa barangay ang pangangailangan at ito po ay umakyat at na-identify na rin po yung mga barangays kung saan dadalhin at nagkaroon na rin po ng assessment process. So, hindi po ito pork barrel. Specific po ang projects na to sa bawat barangay ng 822 affected barangays. Mr. Chair, discretionary po ito dahil nagbigay ng listahan mula sa ating mga barangay pero naghihintay pa ng approval mula sa Office of the President. Na hindi po katulad ng nanggaling ang proyekto sa barangay at ito po matapos dumaan ng assessment ay aprobado na para diretso ang pondo sa ating mga barangay. Ngayon, Ginoong Chair, dahil simula na sa 2021 ang national elections, hindi po ba ito ang dating ay parang election war chest na parang hinahawakan po natin sa leeg yung mga barangay para sila ay magkaroon ng dagdag na pondo, sinasamantala po yung pandemya para sila ay sumunod na lamang kung ano ang iutos ng DILG sa kanila. Lilinawin ko lamang po, Mr. Chair, Your Honor. Una-una po, yung 16 billion na to ay hindi po minamanage ng DILG. Ito po ay nasa LGSF at hindi po sa DILG. Pangalawa po, malayong-malayo sa connection sa eleksyon sapagkat 822 barangays lang ito compared sa 42,000 barangays all over the country. At ito pong mga barangay na to ay hindi mga vote-rich barangays. Ito ay mga isolated park-lang barangays. So, malayong-malayo po na mai-connect ito sa eleksyon. At ito po ay para talaga maiangat yung mga kawawa nating kababayan na napag-iwanan na sa matagal na panahon. Congressman Sara Ilago. Ulit, ang gumawa ng listahan, sino po ang nag-forward sa Office of the President ng listahan ng 822 na mga barangay? Dumaan po ito sa proseso mula po sa barangay, mula po sa LGU, kasama ang iba't ibang ahensya. Meron po tayong tinatawag na community support program kung saan nagpupunta yung LGU, iba't ibang ahensya sa mga barangay na to. Sa input na rin ng Armed Forces at Philippine National Police. So dito po na-identify yung mga barangays na to. At kung makikita po natin, dito rin ang pinakamaraming presensya ng New People's Army na kung saan ay na-exploit yung mga issues na ginagamit. Kaya nga po itong mga issues na to, ito rin po yung basihan kung paano nabuo yung mga projects na ilalagay sa barangay na yan. Congressman Sara. Ay kung sino-sino ang mga nakapirma. Kanino po nang galing yung listahan ng 822 na mga barangay? Well, kasama po rito sino-sino po ang nakalista? Ang wala nakapirma? Wala po akong typical kasi ito po ay nagbabago sa bawat area. Sabi ko nga po, hindi po ito sa national nagsimula sa ibaba. Una-una po, kasama rito nakapirma yung ating mga local chief executives, yung ating po mga local commanders ng Armed Forces at ng Philippine National Police,
at saka yung mga representations ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Mr. Chair, kanina pa po binabanggit ng DILG SEC na ito ay pirmado ng mga commander ng PNP at AFP. Hindi po ba, kung hindi pork ng Presidente, general's pork ito? 16 billion, 20 million kada barangay? Ay, hindi po ito magiging general sa pork barrel sapagkat una-una, ito naman ay dadaan sa COA audit. At meron din po tayong tinatawag na monitoring and evaluation. At mananagot din po ang bawat ahensya na kung saan, halimbawa, kung ito po ay gagawing farm to market road, mananagot yung ating DA kapag ito ay hindi maipatupad. So lahat po ng check and balances ay nandito at makakaasa kayo talagang ito ay intended kung saan pupunta. At kung meron mang mananamantala, kami po kasama yung iba pang mga investigative agencies ay sisiguraduhin hindi magkakaroon ng anumang abuso dito. Mr. Chairman. Congressman Sara. Yes, Mr. Chair, kung mananatili pong lump sum at discretionary itong 16 billion na budget na ito para sa LGSF, marapat na lamang na i-realign po natin sa social amelioration, sa infrastructure para sa sustainable development at lalo na ngayon, nasa gitna ng pandemya para sa kalusugan at para pang-ayuda po sa kabuhayan ng mga kababayan natin. Maraming salamat, Ginoong Chair. Uulitin ko lang, Sec. Anyo, bale, lilinawin lang natin na ito po ay hindi pork dahil ginawa na po yung listing na to at pipiliin na lang po siguro dito ng ating presidente kung sino yung nararapat pero may listing na po to. Tama po ba, Sec. Anyo? Tama po, Mr. Chairman. Okay. Nakalista na po. Meron din pong menu na susundan. Hindi po pwedeng lalabag sila nang wala doon sa menu. At lahat naman po ito ay na-validate po ng mga lahat ng kaukulang ahensya. Maraming salamat, Mr. Thank you Chair. po. Ngayon Mr. po, Chair, with your indulgence po, I'd yes, just like to Congressman. explain, no? Ang sinabi po kasi, ang listahan ay ibibigay po ng Oktubre. Sa panahon po na yon, patapos na po tayo sa pagpasa dito sa Kongreso ng pondo para sa 2021. No? Kaya patunayan po ng DILG na hindi talaga ito pork at hindi para sa eleksyon sa pamagitan nga ng pag-identify ng mga proyekto para sa mga barangay. Dahil sa ngayon, ito po ay nananatiling lump sum discretionary at malinaw na pork. Maraming salamat, Ginoong Chair. Anyway, Ms. Congressman Sara Elago, ako po ay bago po matapos tong ating budget hearing sa itong taon na to, ay sisiguraduhin po natin may listahan po at makikita natin yan. Ngayon po, let's move to Congressman Vincent Veloso. Mukhang wala pa po si Mr. Congressman Vincent Veloso. Unahin po muna natin si... okay, sorry. Congressman Vincent Veloso, you're now recognized. Okay, maraming salamat po. I have only two questions kay Secretary Anyo. Actually, nakausap ko, this involves Bureau of Fire Protection and the PNP. Kanina nakausap ko na po yung Regional Director ng BFP at ang sabi niya, ang problema namin na wala kaming fire station sa biggest municipality of Villaba sa 3rd District, paabot na daw ito sa central office at ipapollow up na lang niya. Gusto nga po rin po i-follow up kay Secretary Anyo kung pwede matulungan kasi ang pinaka-aktibong munisipyo po sa 3rd District of Leyte, the biggest is yung Villaba, nandiyan yung pier, nandiyan ang hospital, pero wala po kaming fire station. Going to the second point, recently, before the pandemic, dumalaw po ang presidente sa 3rd District of Leyte. The reason being, marami kaming problema sa insurgency. Namigay nga ng lupa ang presidente doon. Yet, Secretary, address ito sa PNP, your attached agency, at the ratio of 1:1,000, sinagot po ako na there are only 25 policemen sa Villaba, yet we have more or less about 50,000 population.
So at the ratio of 1:1,000, dapat 50 na po ang pulis natin. But again, we have only 25. Ang sabi ng mga kapulisan doon, kahit madagdagan lang sila immediately ng 5 na pulis, magkakasya po yan, pansamantala. Pwede po bang maasahan natin yan, Sekretarya nyo? Thank you, Mr. Chair, Your Honor. Opo, makakaasa kayo. Andito po yung ating Chief of the Philippine National Police. Ibibigay ko po kay Gerald Cascolan ang pagkakataon para sumagot. Yes, Mr. Chair. Yes, Congress, Chief PNP, are you gonna answer the question or? Can I Yes, you're recognized. can I ask for the Mr. Chair, I'm General Cascolan. Yes, sir. With regard to that, sir, yes, sir, we will do that. Congressman, Maraming salamat po, Mr. Chair. Yun lang po. At maraming salamat din, Secretary Ali. Thank you. thank you. Ngayon po, balik tayo kay Congresswoman Arlene Brosas. Congresswoman Franz Castro. Maraming salamat po, Mr. Chair. Can I share a screen, Mr. Chair? Pwede po ba ako mag-share ng screen? Okay po, okay po. Kaya lang papasok po sa oras niyan, Congresswoman. Yeah, sige po. Mr. Chair, thank you po. Ito pong pinapakita ko po, Mr. Chair, ay ilan sa mga since 2019 yung mga terrorist tagging po. Ang question ko po mamaya ay kay PNP Chief. Terrorist tagging ng PNP po. Nagsimula pa po ito ng 2019. So Mr. Chair, makikita ninyo diyan ang continuous na na terrorist tagging, red tagging. Yan, iba't ibang munisipyo po 'yan at mga police station sa Abra, sa Bayabas Municipal Police Station. Sorry po. Nawala. Ayan, bumalik na po. Sorry po, nawala yung Tulungan mo nga ako. So ito po yung pinapakita ko po sa inyo yung mga, sige dali. Sandali lang po, may technical. Dali, ito. Paano ba isa sa paano? Nakaka-screen ka naman. Hindi pa. Stop there. Sandali lang po, yung file. Ano yung file? Baka naka-protect ito. Slideshow. Start slide. Naku, hindi pa rin naka-ano. Sandali lang po, Mr. Chair, ha. Medyo na po yung technical, ko po. Yung mga technical problems. Anyway, yung mga ipapakita ko po sana mga slides, Mr. Chair. Ito yung mga terror tagging, red tagging ng ilang pong mga PNP stations. Like halimbawa po doon sa Abra, San Isidro mula July 25, San Jose, MPS Romblon, sa Leyte, sa Bacuag, MPS, Surigao del Sur, Madrid, MPS, Surigao del Sur, Dinagat, at yung mga recent po, Mr. Chair, etong sa Hinatuan, Municipal Police Station, eto na 2020 na po ito, etong PNP Tagbina, etong PNP Tagbina pa rin, tapos yung Balbalan,
San Simon, Bayabas, NPS, PNP San Isidro. So related po ito, Mr. Chair, doon sa sinasabi ko po sa inyo na pagte-terrorist tagging po ng mga military ng NTF, LCAC. Ito sa PNP rin po, ganun din po ang ginagawa nila. So ito po ba, Mr. Chair, doon sa ating chief ng PNP, ito po ba ay talagang nakalagay sa policy ninyo yung mga terror tagging sa mga makabayan block? Chief PNP Cascolan, you're now recognized. Yes, sir, Mr. Chair. Thank you very much. First of all, ma'am, with regard to the red tagging, the terrorist tagging of the PNP, we will invest. Yes po. Yes, ma'am. We will investigate this. As of now, there are no feedbacks given to us, but rest assured that we will give you the feedback upon the results of the investigation. Second, we assure Mr. Chairman that the PNP always follows the rule of law, and we will do that, and at the same time come up with how we would be able to avoid such red tagging if it is true that the police stations were the ones who did this. Thirdly, the anti-cybercrime will continue to work on this so that you would be able to come up with the proper results of the investigation. Congresswoman Franz Castro. Mr. Chair, so malinaw na sinasabi po ba ng ating PNP chief na ito ay hindi nila policy at mag-iimbestiga sila doon sa mga post na ito? We never Tama po sanctioned. ba? Yes, we never sanctioned, ma'am, any kind of red tagging of the PNP. That is why we continue to investigate together with the anti-cybercrime group of the PNP with regard to this post. We will give you the feedback, ma'am. Okay, so thank you Mr. Chair doon sa positive naman na medyo positive sa atin yung ganyang mag-iimbestiga sila. So isasubmit po natin Mr. Chair yung mga police station at maari po ba kasi nabanggit ko naman na yung ilang mga police station na sa Leyte, sa Romblon at baka tignan niyo po, baka monitor niyo na po yung mga Facebook, nitong official Facebook po, nitong mga police station na to. At pwede po ba, Mr. Chair, para mas mabilis na ma-take down ito habang nag-iimbestiga? Thank you for your last question, Congresswoman Franz Castro. Mr. Chief PNP, can you please answer? Yes, ma'am. We will give you the results. We will strictly adhere to the rule of law. We will be able to give you feedback with all those police stations, ma'am. Pwede pong malaman, Mr. Chair, hanggang kailan po? Okay, Mr. Chief PNP, hanggang kailan daw po? Please give me maybe in 2 weeks' time to give you the results so that we would be able to come up with the measures also on how we would avoid this, Mr. Chair. Thank you, Chief PNP. Mr. Chair, I'm manifesting for a second round. Okay. Bale, ito po yung sinasabi ko, na hindi naman po tungkol sa yan sa Facebook kasi yung mga kumakalat na ganyan. Sa totoo lang, hindi lang naman para sa mga makabayan block yan Meron din yan sa mga Power Rangers, yung mga sa ABS-CBN. So, imbis na may pandemic tayo, imbis na tuunan natin ang pansin, ang i-post po natin sa Facebook kung paano po tayo gagaling pag tayo tinamaan ng COVID-19, ang nangyayari po, yan ang pinopost natin, puro hate. Kaya po, ina-advise ko rin yung mga kabataan na umiwas tayo sa Facebook kung puro galit lang po ang ating ilalagay doon. Anyway, bumalik po tayo kay Congressman Christopher De Venecia. You are now recognized, Congressman Christopher De Venecia. Wala pa po siya, kaya unahin po natin si Congressman Diego T. Congressman Diego T, you are now recognized. Thank you, Mr. Chair. Magandang hapon po sa lahat. Alam po ng taong bayan na 2 beses po kayong tinamaan ng coronavirus at yan po ay dahil sa dedikasyon. Naputol po. Ang narinig lang po dahil sa dede.
Congressman Diego T, naputol po yung sinabi nyo. Ang narinig lang po, nakuha po ni Sec Anyo dahil sa kanyang dede. Mr. Chair, Oho, pakilinaw po. Tina, okay na ba? Klaro na po ba? Klaro na Mr. po, Chair? klaro na. Klaro na po. So, Yes. alam po namin ng taong bayan na tinamaan po si Secretary Anyo ng coronavirus 2 beses po dahil po yan sa didikan niya sa trabaho niya. Ingat lang po, sir. Secretary, we need your leadership, especially in this time of crisis po. Mr. Chair, I am planning to pass a legislation as part of the Build program requiring the DILG to construct national government centers sa lahat po ng towns, cities, and provinces nationwide. Isang building po na kung saan nandiyan po yung DILG, COMELEC, Agrarian Reform, COA, BIR, Trial Court, TI. Acceptable po ba ito sa DILG? Secretary Anyo, you're now recognized. Please answer the question. Marami pong salamat, Mr. Chair, Your Honor. Opo, yan po yung ating nilalayon po. Magkaroon na lang talaga ng one-stop shop na kung saan po ang lahat ng mga kaukulang permit, application ay maa-actionan. Nagsimula na po kami sa mga application ng business permit, yung atin pong building permit at saka occupancy permit, no. Ang bawat LGU po ay merong one-stop shop na nire-require natin para kung saan lahat po ng mga kailangan niyang requirements, pati po pagbabayad ay isang one assessment, one payment, at pati na rin po one unified application form. Gusto po nating palawigin yan sa lahat din po ng mga iba't ibang ahensya na kung saan kailangan po yung mga requirements, lalo na dito sa build programs po natin. Maraming po salamat at aanin po namin yan. Yan po ang aming pinakalayunin sapagkat kailangan po ay maging digital na ang ating lahat ng application at isang lugar lang po ang pupuntahan ng ating mamamayan. Mr. Chair, Yes, Congressman. Parokyal municipality siya, meron mga oil depot ng gasolina at saka ng coconut oil, lumang-luma na po yung fire truck. Hanggang ngayon po, hindi pa po napapalitan. Procure ng kinakailangang fire truck. Opo. Yes, I would like to express, Mr. Chair, na my full support po sa 2021 budget ng DILG. Alam po ng taong bayan ng DILG po sa leadership po ni Secretary Anyo ay napakalinis po at very supportive po sa departamento. Tama po yung slogan niya sila sa barangay na matino, mahusay at maasahan para sa kanila. Maraming salamat, Mr. Chair. Thank you, Congressman. Now, may I acknowledge Congresswoman Arlene Brosas. Congressman Arlene Brosas, you are now recognized. Yes, Mr. Chair. Can you hear me, Mr. Chair? Yes, loud and clear, ma'am. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, may mga ilang questions po ako kaugnay sa mga victims ng VAUSI at saka ang case ni Pabel Pineda. Mr. Chair, bilang kinatawan po ng kababaihan, malaki yung pag-aalala namin sa tumataas na bilang ng kaso ng rape
at iba pang forma ng pang-aabuso. Mr. Chair, nito lamang September 6, lumabas yung balita sa Bombo Radio Vigan, dismiss na raw ang acts of lasciviousness case laban sa dalawang pulis na suspect sa paghahasa at pagpatay. Can anyone from the PNP confirm this? Yung rape and murder charges, kamusta po? Sa PNP, sino pong pwedeng sumagot nito? Yes, Yes, Chief Mr. Chair. PNP Cascolan, you're now recognized. We will immediately talk to the PRO or the regional director involved here. But rest assured, ma'am, that the violence against women and children is one of the priorities of the Philippine National Police. We will do our job with regard to VAUSI. Thank you, ma'am. We will give you the feedback as soon as possible, ma'am. Can you make it into writing, Mr. Chair? So, kahit po sa deliberation sa plenaryo ay makita natin yung report. Yes, ma'am. Please Yes, sir. submit it bago before the deliberation sa plenary. Yes, Mr. Chair. Okay. Yes. Mr. Chair, kasi sinabi ni PNP Chief dati, Archie Gamboa, na itong dalawang pulis na ito ay mga hayop na dapat makulong habang buhay. Pero ngayon, parang nag-iba yung ihip ng hangin, ano? Kasi hindi na, yun na nga, nabalitaan natin na tila hindi umuusad yung mga kaso. Anyway, Mr. Chair, second case po, ano na po yung update? Sa Marikina, yung dalawang pulis na sangkot sa panggagahasa sa dalawang babaeng detainees noong Marso, sina Arnold Geroy at Sunny Maruzo, Mr. Chair. Mr. Chair, yes, we will Your also Honor, ask the RD and CRPO with regard to this. We are not yet privy, but we will assure you that we will take action with this, with regard to this one, most especially with regard to the Human Rights Affairs Office. So, Mr. Chair, hindi po, wala pong masasabi sa atin ngayon. In actual, yung PNP kaugnay dito sa Yes, ma'am, sa can we... update ng dalawang pulis na nanggahasa? Congressman, yes, Mr. Chair, can I PNP. ask for the virtual presence of the regional director of NCRPO? Okay, nandito ba siya ngayon or Nandito po. naka-zoom na siya? Yes, po. NCRPO Chief, you're now recognized. Can you please answer the question of our Congressman Arlene Brosas? Habang wala pa po si NCRPO, gusto ko pong sabihin na yung rape po ay hindi natin kinukondena yan. Hindi natin tinotolerate yan at talagang kailangan talaga, kung kailangan may managot, may managot. Kung kailangan may mawala, may mawala po. Dahil napakabigat po niyang rape. Lalo na detainees po, ire-rape pa, grabe naman po yun. Nandiyan na po ba si NCRPO Chief? And yes, Mr. Chair, can I say something? Yes. At the same time, gusto po naming ipaalam sa atin pong minamahal na chairman na tama po kayo. We will never tolerate this, lalo't lalo na kung yung mga tao po namin ang involved. Ibibigyan po namin ng drastic actions or disciplinary actions sa mga to. Thank you, Chief NP. NCRPO, nandyan ba? Nasaan Daya Hall? Meron. Good afternoon po, Your Honor. I'm Major General Dibol po, RDNCRPO. Yung tanong po, dalawang sa Marikina ay kailan na po sila ng kaso ng rape sa prosecutor's office. Pinalo up po namin yon. Na-disarmahan na po at restricted na po sila sa rape yun, nung reklamo kay Inis ay dinamahan at leave kagad namin yung dalawang pulis sa Marikina City Police. Congresswoman Arlene?
Yes, Mr. Chair, nababahala po tayo dito sa parang trend no? Kasi meron po isang case kung saan police din yung salarin, nag-uudyok ng pang-aabuso sa mga hinuhuli sa Marikina. Isang miyembro ng LGBT ang inaresto dahil sa hindi pagsuot ng face mask sa loob ng presinto, ginahasa, ilang ulit ng mga lokal na pulis. Mr. Chair, yung ganito pong mga record ng mga miyembro ng kapulisan, isang mabigat na salik kung bakit hindi kampante yung mga kababaihan na mag-ulat sa PNP kaugnay sa abuso. Tapos, Mr. Chair, meron pang issue, kung naaalala ninyo, yung checkpoints para sa eskemang sex for pass. Ito po ba ay inimbestigahan ng PNP? No, paano po magiging bahagi ng PNP ang solusyon kung yung mga maraming cases na ganito, Mr. Chair? Chief Mr. Chair. PNP, you're now recognized. Naiintindihan po natin ang sinasabi po ng ating minamahal na Congresswoman Brosas. Rest assured po, Congresswoman, ang inyong pulis po, magmula po ngayon ay matututo ng maging respetado, responsable at disiplinado. Hindi po namin tinotolerate ang mga ganitong pag-aasal. Magmula po ngayon at even before, yung vowsy po ang ating nagiging priority. Asahan niyo po yan. With regard to the, Mr. Chair, with regard to the other questions on the results of the LGBT, can we ask the RD and NCRPO again to give the results or the findings? NCRPO, you're now recognized. Thank you, Your Honor. Yung questions on LGBT na accordingly may nangyari sa loob ng Marikina Police Station ay imbestigahan po namin yon kasi as of now wala pa po kami na report na tanggap noon at ipapasubmit ko na lang po yung report talagang insidente na nangyari ganon. Kasi po kami natanggap at RN. After this, ay tatawagin ko po ang Chief of Police sa Marikina kung such we'll give you the police reports po. Congresswoman Arlene. Mr. Chair, can the PNP give a report kaugnay nung iskemang sex for pass kung nagkaroon po sila ng independent investigation? No, not independent. Sa PNP mismo na investigation kaugnay dito. And Mr. Chair, going on to my next question, Mr. Chair, napansin namin bukod sa 16 billion na share ng NTF-LCAC sa local government, LGSF, sa local government support fund, may nakalaang 1.08 billion under DILG, no? Na pareho sa budget dito ngayong taon. Is this a regular program under DILG? Ano ba ang mga activities na nakapaloob dito? Please answer the last question of Congresswoman Arlene Brosas. Secretary Anyo, you're now recognized. Thank you po, Mr. Chair, Your Honor. Doon po sa dito po sa 1.16 billion na nakalaan po para sa DILG, yung 85,440,000 ay para po sa programa ng DILG, Communicating for Perpetual End to Extreme Violence and Forming Alliance Towards Positive Change and Enriched Communities. No? Ito po yung mga sa buong Pilipinas po, yung gagamitin natin sa mga pag-uugnayan ng ating iba't ibang ahensya, kasama din po yung LGU, para matugunan natin yung mga problema sa mga lugar na apektado ng terrorism, extremism, at pati na rin po sa communist insurgency. Yung 1.84 billion, 1.1 billion and 84,433,000 ay para naman po nakalaan sa operations ng Philippine National Police para sa communist insurgency. Mr. Chair, kung binabasa ni Secretary Anyo yung listing, Mr. Chair, can he submit it na lang? Itanong ko na yung next question ko para mabilis. Kung Arlene, last question na po. Kasi 19 billion ang nakalagay sa budget at a glance. Sa NTF-LCAC, may say ba yung NTF-LCAC dito sa amount na ito kung paano ito
gagastusin, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair, Your Honor, we will submit. Sabi ko nga po, yung 16 billion ay hindi po yung budget ng DILG. Ito lang po yung budget ng DILG in support sa NTF-LCAC. At isasubmit po namin yung kaukulang dokumento, Mr. Chair. Mr. Chair, ang question ko, may say ba ang NTF-LCAC dito? Ano po, how to spend? Congresswoman, pakiulit po yung tanong nyo. Kung may say ang NTF-LCAC dito sa spending nito. Kasi under yung appropriation kasi under sa DILG. Pero may say yung NTF-LCAC. Hindi ba posibleng technical malversation ito? Bakit hindi magkakaroon ng hiwalay na listing ang NTF-LCAC ng kanyang programa sa 2021 NTP? Under pa rin siya ng DILG. Police, kung paano yung programa nitong 1 billion na ito para sa pagsugpo ng extremism at communist insurgency. Operations po ito, hindi po ito hiwalay po ito doon sa barangay development programs. Ito po ay pure PNP operations. Thank you, Secretary Anyo. Mr. Chair, para kasing lumalabas na yung ahensya, Congresswoman hindi Eileen. ahensya ang NTF-LCAC, pero tila lahat ng ahensya pwede niyang maging sa kanya, Mr. Chair. Sobrang discretion po ito para sa gobyerno. In fact, ang katotohanan, dapat po yung mga nangangailangan, ibigay talaga yung pondo na yun. Bakit tayo maglalagay o maglalagak ng pondo na nakahiwalay pa? Tapos, kailangan i-clear pa, NTF-LCAC, kailangan ganito, etc. Samantalang ang pangangailangan ng ating mga mamamayan na nahihirapan sa buong bansa, yun ang dapat tugunan. Lahat tugunan. Yun po yung kailangan, Mr. Chair. Okay, before you answer, Mr. Secretary, Congresswoman Arlene, yan na po yung last question nyo dahil naka 4.5 minutes na po kayo. Yes. Secretary Thank you, Anyo, Mr. Chair. please answer na lang. Thank you, Mr. Chair, Your Honor. Ito po yung mga programa na ito po yung mga activities na nakaprograma ng Philippine National Police at isasubmit po namin yung dokumento na kinakailangan ninyo. At nandun po kung paano yung ang gagawin ng ating Philippine National Police upang mapuksa ang communist insurgency. So, magsasubmit po kami, Mr. Chair. Okay, Consec, please you're hereby directed to get the documents sa DILG. Congressman Christopher De Venecia, you're now acknowledged. You're now recognized. Wala pa rin po. Congressman Abdullah Dimaporo, you're now recognized. Wala pa rin po sila, baka naka-lunch break po. Deputy Speaker Henry Uominal, you're now recognized. Okay, thank you very much, our distinguished chair on the Committee on APRO. Good afternoon to my distinguished colleagues and to the DILG family headed by Secretary Anyo, and that of the Philippine National Police, Police Director General Camilo Cascolan, and to all other allied agencies under the DILG. I would just like to make first a manifestation, Mr. Chair, before I'll raise the question. Kasama po sa 3 minutes niyo yung manifestation, Secretary Anyo, sir, if you remember, way back the last 2019 during the PMA affair in Baguio, I had the privilege to sit beside you during the affair, and you were sharing with me your plans that was still before the election
that you were assured that I would won in that election, and requested me to sponsor the PNP modernization bill, which had been languishing in Congress since the 11th Congress until the 17th Congress, which have not received approval even in the committee level. So through with our commitment, immediately after the election, we had our meeting at the PNP Krami headquarters, and we had filed the new versions of the PNP modernization bill. We split it into two. The first is the PNP revitalization and capacity enhancement bill, which is House Bill number 1197, and it is now approved in the committee, and just last week we approved it in the Committee on Ways and Means, and it will now be with the Committee on Appropriations. And I have the assurance from our good chair when I had a talk with him the other day that after the budget deliberation, that bill will be taken into consideration so that it will now be approved in the plenary and then be forwarded to the Senate. And in this 18th Congress, under the leadership of Speaker Cayetano, mabilis yan. And as a matter of fact, wala pang 1 year and a half, malapit na sa plenary. And the other bill, which is yung reorganization bill, which upgrades the rank also of our police officials, is still pending with the Committee on Public Order and Safety under the leadership of Chairman Bravo, who worked hard also together with Congressman Samertan for the approval of the first bill. Now, we have also other pending bill, which is also for the benefits of our PNP cadets, PNPA cadets, that is the PNPA cadet bill, and it's also pending with the Committee on Public Order and Safety. So that is our support in terms of legislation, and with your strong leadership and inspiration also, we are looking forward that in this 18th Congress, the revitalization bill will be approved into law, which provides 130 billion pesos in the next 10 years for the capability enhancement of the Philippine National Police. On the other hand, this representation in another capacity. Deputy Speaker, please prepare to wrap up. You already consumed your 3 minutes. Construction of our PPO headquarters, that is in Misamis Occidental, that's about 80 million, 40 million. And the other areas, it is the PNP from your trust funds and from your budget that provides for the constructions of the different police stations. But in my province, we constructed your PPO headquarters, one of the most modern, 40 million pesos, at the expense of another agency through our local infrastructure program of Congress. No, that's 40 million. Your CIDG headquarters also in Osamis, and your Regional Mobile Force Battalion in Region 10, Cagayan de Oro. Your staff quarters also and chapel of the ABSI Group. And forthcoming is the admin building of Roten in Cagayan de Oro. Also, 2019, we were able to include for my district a 40 million appropriations for vehicles and equipment, which just 2 months ago, the vehicle were already distributed, and we are waiting for the distribution or the procurement of the other equipment such as the radio communications. So with this, Mr. Chair, Mr. Secretary, this is our humble, strong support to the PNP institution and under the DILG, under your leadership. Now, Congress, Deputy Speaker, Waminal, you already consumed 5 minutes na po, kasi hanggang 3 minutes lang tayo. While the
Ulitin ko po mga kasamahan ko, no mean to disrespect all the congressman, congresswoman. Mag-stick lang tayo sa rules na 3 minutes per congressman na magtatanong. Kung gusto nyo po, pwede po kayo magpalista sa second round para naman po mabigyan ng ibang chance yung mga ibang congressman makapagtanong pa. Ngayon po, Congressman Ferdy Gaite, you are now recognized. Mr. Chair, can I give my feedback remarks to Congressman Waminal? Yes, please. Yeah, thank you, Mr. Chair, Your Honor. We'd like to thank Congressman Henry Waminal for his initiative and continuing support to the DILG, particularly to the Philippine National Police. The PNP is really indebted, and it's not only the PNP who will benefit, but the entire Filipino citizenry. Because Yes. Chair, at isang magandang tanghali na pala, Mr. Chair. Mr. Chair, may mga ilang inquiries lang ako hinggil sa status ng ating mga nakabilanggo o mga persons deprived of liberty. Ayon sa World Prison Brief, hindi po tayo una, pero tayo'y ikalawa in the world on the highest occupancy level of more than almost 500% based on official capacity. Ano po ibig sabihin nun? Doon sa 40,000 na official capacity ng ating mga bilangguan, including those managed by the Department of Justice, umaabot ng 215,000 ang prisoner population natin. 40,000 na capacity, pero 250,000 ang mga bilanggo, or 500%. Kaugnay nitong tanong ng kalagayan nito, noong Abril, nagsumite ng report ang BJMP na may initial itong listahang 3,300 na people deprived of liberties o PDLs na mahigit 60 years old na mayroong lamang light offenses. Mula Abril hanggang ngayon, may dadagdag na ba sa listahan na ito? At ikalawa, ilan na po ba na nasa listahan na ito ang aktual na napalaya na Mr. Chair? Who will answer? Thank you, Your Honor. Mr. Chair, doon po sa congestion ng ating mga jail What's your name, sir? Jail Director Alan Iral. Okay, Director Alan, you're Yes, now Mr. recognized. Sorry, hindi ko mabasa, malabo, maliit po yung nakasulat. You're now recognized, sir. Thank you, Mr. Chair. Doon po sa issue ng congestion ng ating mga jail facilities, ngayon po, Mr. Chair, dahil tuloy-tuloy po yung construction ng mga jail facilities natin, meron lang po tayong 335% na congestion rate, average congestion rate ng ating mga jail facilities. Pag natapos po yung mga nakaprogram na constructions nationwide, baka bababa po ito next year, Mr. Chair, assuming na hindi na po tataas yung ating jail population ngayon, ay abot na lang po ito ng 114%. So malaki pong kabawasan ang mga paggawa ng mga jail facilities natin na under the present administration ay binuhusan po ang BJMP ng almost 6 billion, kulang-kulang 7 billion, Mr. Chair. Now, doon naman sa katanungan ng ating mahal na Congressman Sarati, Mr. Chair, simula nang magkaroon tayo ng pandemic, meron na po tayong na-release na mga vulnerable PDL. Ito po yung mga elderly, mga may sakit, at mga buntis. Sa elderly, Mr. Chair, nakapagpalabas po tayo ng 560 na mga PDL na matatanda na 60 years old, pataas. Yung may mga sakit, 909, at 32 na mga buntis na mga PDL. So, total, Mr. Chair, 1,501 po yung napalabas natin in this time of pandemic. Okay. Mr. Chair. Yes. Salamat po sa kasagutan.
tila napakalita bilang dahil 3,300 ang sinasabing bilang na sinabing nirekomenda mismo ng BJMP. At pagklaro po, ako po si Congressman Ferdinand Gaite, hindi si Congressman Tuloy Zarate. Sumunod pong katanungan, anong tugon ng BJMP sa rekomendasyon mismo ng Committee on Justice on the House of Representatives para palayain na ang mga iba pang mga currently kung may 1,500 plus or half? Ano pa ang ginagawang hakbang para pabilisin yung pag-release ng PDLs? Alam na natin na sa panahon ng pandemya, at makuha rin sana namin yung complete report, ilan na ho ba yung aktual na, biban sa aktual na nailabas, ilan ho ba ang aktual na infect ng COVID-19? At kung baka sakali, meron bang mga namatay na mga under the custody of the BJMP, Mr. Chair? Director Alan Iral, you're now recognized. You can answer the question. Mr. Chair, Your Honor, sa ngayon po, meron po tayong 1,151 na mga PDL na nagkasakit o nahawaan ng COVID-19. Pero itong numero na ito, Mr. Chair, Your Honor, 918 po dito ay gumaling na. Meron na lang po tayong active cases na 175. So malaki po, Mr. Chair, ang recovery rate natin sa PDL. Almost 80% po yung recovery rate ng PDL. Ito namang nagpositibo sa COVID-19 na mga PDL, ito po ay naka-isolate po sila sa general population. Dito sa NCR, meron tayong Ligtas COVID Center sa Quezon City. Then sa Region 4A, meron din po tayo sa Region 3, Region 7 at saka Region 9. Sa ibang mga jail facilities, Mr. Chair, Your Honor, ay meron tayong mga bagong construction ng jail facility na pansamantala. Naglagay po tayo ng mga isolation area just in case kung magkaroon po ng may magpositibo mong PDL sa COVID-19. So yun po yung mga hakbang na ginagawa namin sa BJMP, Mr. Chair. Congresswoman Gaite, you're now recognized ulit. Hindi po nasagot ilan po kung merong man namatay na mga PDLs sa custody ng BJMP, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair, Your Honor. Sa ngayon po, meron po kaming 15 PDL na namatay confirmed with COVID-19. 15 po, Your Honor, 15. Congressman Gaite. Kaya nga po, ito yung concern ng katatawang ito. Dahil alam naman natin na congested na nga ang mga kulungan at hindi pa, on the other hand, hindi minamadali ang prosesong pagpapalaya, bunga na nga rin ng ganitong sitwasyon. Mr. Chair, pinabanggit ng tinutong ito, mga usapin ito, dahil sigurado nabalitaan ng lahat yung pag-release ni Pemberton nitong nakaraan na bigyan pa nga ng absolute pardon. Habang ang marami na matagal na nasa kulungan, matatanda, buntis, nabanggit niyo po, may mga sakit, ay nabubulok at ang pinaka-worst, namamatay sa loob ng kulungan. Kaya po, concerned ang tinatawang ito, ano bang mga hakbang na pwede nating gawin? Nakakabahala na nagtatayong pa tayo pala na mas maraming kulungan, pero dapat ang immediate na solusyon sana ay yung pagpapalaya nung qualified na i-release. Panghuli po, Mr. Chair. Okay, yan na po yung huling katanungan nyo, Congressman Gaite. Yan na po yung huling katanungan nyo at pasasagot po natin siya ngayon kay Director Alan Iral. You're now recognized, Director. Yung mga hakbang. Yes, Mr. Chair, yung tungkol nga po sa mga medical na sitwasyon. Ilan po ba ang medical doctors employed ngayon ng BJMP? Tumataas ba ang bilang nito mula nagkaroon ng banta ng COVID-19? At sa tingin niyo po ba ay sapat yung bilang na ito kung ihahambing natin doon sa malaking bilang ng PDLs na saklaw ng DILG ng BJMP, Mr. Chair? Yes, Director Alan. Thank you, Iral, Mr. you're now Chair, recognized. Your Honor. Tungkol po sa mga doctors namin, meron po kaming 14 o 14 doctors nationwide. 1,092 nurses. Sila po, Mr. Chair, yung ginagamit namin ngayon, of course, sa tulong na rin ng Department of Health,
para maibsan namin yung paglaganap ng COVID-19 sa mga jail facilities po natin. So itong mga 14 doctors na ito, Mr. Chair, ni-utilize din namin yung technology para yung services ay ma-extend nila sa aming mga jail facilities kasi kulang nga talaga kami ng doktor. Ginagamit namin yung telemedicine, telepsychology. So sa tulong na rin ng DOH, Mr. Chair, nadagdagan yung persa namin sa mga medical staff para nag-aasikaso doon sa mga PDL namin na may COVID-19. Marami So, ba kayo population mga po, napapalaya na yung mga nabibigyan ng pardon? Marami naman tayo nabibigyan ng pardon sa BJMP. pardon Mr. Chair. Kasi yun yung sinasabi ni Congressman kanina na bakit daw yung ibang mga nag-a-apply na makalaya, yung mga binibigyan ng pardon, ng parol, meron naman tayong napapalaya. Yung mga PDL natin, Mr. Chair, na nakalaya na may COVID positive, yun po ay tinaturn over po namin yan sa mga local health units. In-inform po natin yung Barangay Health Emergency Response Team na mayroon halimbawa tayong palaya na PDL na may COVID positive para yung PDL na yun ay hindi doon sa community ay mapunta siya sa LGU isolation area, Mr. Chair. Okay, ito po kasi yung punto ko dito. Nung si Pemberton ay binigyan ng pardon ng ating presidente, tinira na naman ng ating presidente. So, kumbaga minsan, mahirap pala maging presidente, no? Pag ang pinalaya mo Chinese, pro-China ka. Hindi mo in-extend ang BFA, bias ka sa Amerikano. Binigyan mo ng pardon yung tao dahil merong qualification siguro, merong sapat na reason, pati mga artista, ultimong artista, nagre-reklamo. Kaya napakahirap talaga ng kalagayan na lahat na lang siguro ng ginagawa ay kailangan may batikos. Uulitin ko lang ulit yung panawagan ko sa ating mga Pilipino. Siguro panahon na para mag-focus tayo, ubusin natin yung lakas natin sa social media para magbigay ng COVID-19 awareness sa mga tao. Para sa ganun, masugpuan po natin yung ating laban versus COVID-19. Yung issue po kay Pemberton sa mga artista po na kumu-question, baka maari po kayong kumonsulta sa abogado nyo at tanungin nyo po yung mga agencies na dapat tanungin kung bakit nabigyan ng pardon, legal ba to o illegal, para hindi na nasasayang ang oras. Anyway, puntahan naman po natin si Congresswoman Banti Quaresma. You're now recognized, Congresswoman Quaresma, I'm sorry. Thank you very much, Mr. Chair, and good afternoon. Dalawa lang po ang katanungan ko, Mr. Chair. Ang isang katanungan ko is about the issue I raised during the previous budget deliberation, Secretary Annie, about the election of SK here in one of my town in the Law District of Nueva Vizcaya. Isang taon na ho ang nakalipas. Baka aabutin na naman po tayo, Secretary Anyo, ng susunod na budget deliberation. Hanggang ngayon wala pa ho kayong action. The court has already a decision. Nag-decision na po ang korte. Implementasyon na lang po sa inyo na kailangan magkaroon ng eleksyon. Di po ba we have the ARTA, Secretary Anyo, na dapat ay madaliin lahat in 15 days, 30 days, itong anti-red tape natin, na dapat ang DILG ang nag-i-implement nito. Pero ano nangyari? Dito po sa amin, ako na po ang kinukulit ng mayor, ako na po ang kinukulit ng ating Sangguniang Kabataan ng iba't ibang barangay in that particular area. Yun po ang isa. And pangalawa po, it's all about nung kasagsagan po ng ECG dito po sa ating bansang Pilipinas. In April 3 po, this is addressed to the DILG Secretary too, and at saka sa ating Chief PNP na nabago. About 100 kapulisan po ang nagpunta sa Didipio para mag-escort lang ng fuel tanker ng isang mining company. Ito po, may ECQ po tayo noon, di ba?
dapat tayong nasa gobyerno, lalong-lalo na po ang kapulisan na kayo po ang dapat na mag-implement kung ano man po ang batas na binibigay na inaano ho ng ating IATF. Bakit po? Mga kapulisan po ang nagpunta doon. Paano po? Paano po kung may asymptomatic sa mga pulis na pumunta doon sa isang barangay dito sa lalawigan namin? At sila pa yung manghawa sa mga mga IPs doon. Kaya Mr. Chair, gusto ko po, kaya nga ako po noon ay nag-privilege speech at ako po ay at itong aking resolution ay na-submiti na sa komitiba na that will investigate on this matter. Ito sinasabi ko po dito, Mr. Chair, para sa kaalaman ng ating Secretary Anyo. Yun lang po. Gusto ko lang po ng kasagutan muli. Ako po, I even called Yusek Dino about this. And even during the meeting of the North Luzon Quadrangle, I asked Undersecretary R.J. Echeverry about this SK election in my area. Yun lang po, Mr. Chairman. Congresswoman, baka gusto mong sabihin anong mining company yung inescortan ng fuel? Pwede mo ba sabihin? Yun pong Oceana Gold Philippines po. Bakit okay. Po, uunahin pa ba yun, Mr. Chair, kaysa naman yung kapakanan ng aking mga kababayan dito sa Nueva Vizcaya? Okay. Pasagutin na po natin si Secretary Anyo. Secretary Anyo, you're now recognized. Thank you po, Mr. Chair, Your Honor. Doon po sa unang question, yung tungkol po sa SK, tama po yan, nakatanggap na po kami nung January ng isang court order na nagro-rule na ang DILG ay ang ahensya na dapat mag-conduct ng election para doon sa SK Federation. At inabutan lang po tayo ng pandemic, kaya ito ay hindi na isagawa kagad. Pero ang plano po ng DILG ngayong October ay gagawin ang election dito sa, I think ito ay sa Dupax del Norte. At nagbigay na rin po tayo ng advisory doon at isasagawa po natin yan ngayong October. At ang DILG ang mag-a-administer ng election po. Sa pangalawa pong katanungan, nais ko po ibigay sa Philippine National Police yung tungkol sa pag-escort ng PNP doon sa mining company. Doon po sa kay Chief PNP Cascolan, you're now recognized to answer the allegation of escort service. Sa pag-escort po ng 100, sabi niyo ho, 100 po yung allegation po na nag-escort po sa isang truck na nag-deliver ng gasolina. Meron ho tayong investigasyon na ho dati, pero hindi naman ho 100 yung nag-escort. Pero tinitingnan pa ho namin, ito po ay isang procedure ng IATF na escortan ang mga ibang nagdadala ng mga nesesidad na kinakailangan po. This was done in March during nung kasagsagan po ng COVID-19 pandemic. Pero sa amin po minamahal na Congresswoman, isusumiti po namin sa inyo ang aming investigasyon para makita nyo po ang resulta. Thank you po. Tapos na po siguro si Congresswoman Quaresma dahil meron siyang second round. Ngayon po, i-acknowledge natin si Congresswoman Eufenia Culyamat. Congresswoman Eufenia Culyamat, you're now recognized. Mr. Chair, maraming salamat. Magandang tanghali. Kumakain na ba kayo, Mr. Chair? Hindi pa po, pero basta makapagtanong lang po kayo, maayos na po ko. Ako rin, hindi pa rin ako kumakain eh. Pareho tayo. Okay, maraming salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, ito po ang ating katanungan. No? Sa 19 billion piso ang pundong nakalagay sa 2021 NEP
para sa NPFL cap, 16.4 billion para sa mga barangay na clerk at sisertipikahan ito ng NPFL cap. Sinabi na magkaroon ng 20 milyong pisong reward ang mga barangay na magiging NPA free. Ano ang magiging basihan nyo para sabihin cleared ang cleared na ang isang barangay, Mr. Chair? Secretary Anyo, Thank you you're po, now Mr. recognized. Chair, Your Honor. Unang-una po yung 20 million ay hindi po reward sa barangay. Ito po ay kombinasyon po ng hard and soft projects na bunga po sa barangay needs assessment na lumabas po. Halimbawa, ang isang barangay ay kailangan niya ng farm to market road, kailangan din niya ng isang eskwelahan, kailangan din niya halimbawa ng hanging bridge na pwedeng pagdaanan ng mga galing sa sitio. Basta wag lang po lalampas ng 20 million, ito po yung ibibigay na proyekto. At kung kulang pa, maaari pong i-appropriate yan sa susunod na taon. Importante po, yung 822 barangays na nangangailangan ay talaga matugunan ang kanilang mga services at kanilang mga infra projects. Kasi ito nga po yung mga malalayong barangay na nakaligtaan at ito po rin yung binibisita ng mga New People's Army. No, paano po makiklear ang tinatawag na actually po, cleared na to ang mga barangay na to, na-cleared na po natin ito at hindi na po nakakapasok dito yung mga New People's Army sapagkat mismo yung mga tao na rin ang nag-denounce ng presensya ng NPA, pero kailangan po ay may padama naman ng pamahalaan na talagang ang mga issue na nagamit ay sinolve o naresolve ng ating pamahalaan. At ito pong mga project na ito, makikinabang naman ay ang ating mga mamamayan din. Yung pong ibang pondo na nalaan po naman sa iba't ibang ahensya katulad ng DILG ay sabi ko nga po isasabit namin ang kaukulang dokumento at ito po ay especially po sa PNP operations naman nakalaan. Doon naman po sa 84 million namin, ito naman ay ang mga para sigurado naman na ang ating ibang barangay din ay natutugunan din kung meron silang mga pangangailangan at malaman din natin yung sa loobin nila. At ito naman ay maibahagi natin sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at maibigay naman talaga yung kaukulang serbisyo. Yun lang po, Mr. Chair. Thank you, Your Honor. Congresswoman Kulyamat. Congresswoman Kulyamat. Mukha pong iniwan na niya ako. Yan pa pala. Mr. Chair, ang tanong ko po ay tama naman yung mga proyekto na sinasabi. Ngunit hindi po sentro sa tanong ko. Ang tanong ko po ay ano ang ating basihan, no? Na masasabi natin cleared ang barangay na ito. Ito po ang aking tanong. Ito ang dapat kong linawin. Paano natin masasabi na cleared ang mga barangay na ito? Doon po sa Joint Letter Directive Number 3 ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police, nandoon po yung mga parameters para masabing cleared na. Unang-una po, dapat po yung sinasabi nating barangay political organization or yung tinatawag nating organization of political power. Kung saan po may mga milisya, ito po ay na-disorganize na at mismo ang mga tao na rin yung nag-denounce. Pangalawa, yung NPA na kumakalat dito ay na-reduce na sa pinakamaliit na formasyon at in fact ay hindi na nakikita o hindi na nakakadalaw ang NPA sa mga barangay na to. At ang pangatlo ay na-regain na po natin yung trust and confidence ng mga tao at sila ay nakapag-organize din ng mga organisasyon para magkaroon ng tinatawag nating village defense at sila ay nakikipag-ugnayan sa ating
political infrastructure ng pamahalaan. At higit sa lahat po, talagang yung tao mismo ang nagsasabi na they feel safer now. No? Ito po yung mga parameters para masabi natin cleared ang barangays. Pero kasunod po talaga niyan, dapat nalaman din po ng ating community support programs operators yung mga issues po na talagang kailangan nating masolve sa barangay. At ito po ang pupuntahan ng 16 billion na pondo ng NTF-ELCA. So maraming pong matutuwa at makikinabang dito. Salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, Yes. Mr. Chair, magpapatuloy na po ako, Mr. Chair. Opo, go ahead, Congresswoman. Mr. Chair, kahit nung wala pa yung sinasabing pera, no, para sa mga barangay, ay malala na po ang sitwasyon ng fake surrenderies at terror tagging. Gaya na lamang nitong litratong ito na nangyari noong December 27, 2019, no? Ito yung Photoshop, no, sa mga larawan, no, na ang mga tao, ang larawang ito ay di umanong nagsisukong mga NPA. Ipinatong ang larawan sa mga tao na nakaharap sa lamisa na may mga baril at sinabing mga rebelde sila kasama ang kanilang mga pamilya. Mr. Chair, nag-viral po ito sa social media dahil manipulasyon ito sa katotohanan. Inamin ito ng Army at sinabing honest mystic di umano. Mr. Chair, ito po ay panluloko pa rin sa taumbayan. Isa pang halimbawa, Mr. Chair, ay ang nangyari sa aking komunidad mismo sa Lianga, Surigao del Sur, kung saan pinaklear, no, ang mga pangalan ng mga IP doon doon na mga miyembro ng mapasok na aking organisasyon, no. Ito po yung sulat, no, pinapakita ko sa inyo. Bakit kami kailangang magpa-clear, Mr. Chair? Wala kaming kasalanan at wala kaming ginagawang mga krimen, no, Mr. Chair. Sa dalawang halimbawa na ito, malinaw na ang magiging sanhi ito ng paglala sa pang-abuso sa karapatang pantao ng mga mamamayan. Mr. Chair, sa laki ng pundong ito, pinag-away-away ang mga taong bayan. Una, nagmimistula itong contest o para raffle sa may na may malaking premyo para sa mga barangay. Magiging dahilan ito sa pagdami ng sapilitang pagpapasuko, kunyari kahit sa mga lehitimong organisasyon o fake surrender at terror tagging, at pagkatapos ay ipipresent ang mga taong baryo na nagsisisukong mga NPA upang makuha o maklaim ang pirang ito. Dahil dito, pinaghati-hati ng programa niyong ito ang mga mamamayan. Imbes na pagkaisahin sila para mapaunlad ang buhay at mapanatili ang katahimikan ng komunidad, nagdudulot pa ito. Congresswoman Kulyamat, pasasagutin ko na po at naka 4 minutes na po kayo. Pasasagutin ko na si Secretary Anyo dun sa inyong mga katanungan po. Secretary Anyo, pwede niyo po bang sagutin, ha? Apo, maraming salamat, Mr. Chair, Your Honor. Una-una po, sinagot na po ng PNP yung sa terror tagging at hindi po yan kasama sa polisiya ng department at ng PNP. Pangalawa po, yung picture na pinakita niya na sinabi ng Army na nagkamali sila, totoo po yung pangyayari na yon. Meron talagang surrender program na nangyari, kaya lang yung naipost nilang picture ay file photo. At ito inadmit ng Army at nagkaroon ng investigasyon. In fact, natanggal sa pwesto yung company commander at battalion commander na kung saan merong jurisdiction sa lugar. At pangatlo, meron po tayong tinatawag na validation po bago masabi na ang isang surrender ay talagang tunay na naging membro ng NPA at Militiang Bayan. Kapag hindi po yun
na-validate ng intelligence community, ay hindi naman talaga siya pwedeng sabihin nagbalik loob galing sa Communist New People's Army. So maingat po tayo dyan. No? At hindi po tayo namimilit ng mga tao para mag-surrender sapagkat ito po dapat ay kusang loob. At umasa kayo na hindi natin papayagang may malabag na karapatan o human rights ang ating mga mamamayan. Kung meron po, ipagbigay alam natin sa amin at gagawa kagad kami ng kakunang aksyon. We do not tolerate any human rights violation. Salamat po, Mr. Chair. Sec Anyo, gusto ko lang linawin. Bali yung nagkamali po sa Photoshop ay naparusahan at naitanggal na po. Tama po ba? Yes, opo, totoo yan. Natanggal po sa pwesto yung mismong commander na may hawak ng unit, Mr. Chair. Nung nabanggit nyo yung human rights, natuwa po ko na talagang hindi nyo ito-tolerate yung mga ganung violation. Kasi pag nakita natin ng CHR, ang hinakanting nila yung mga napapatay na addict, yun po ang kanilang pinagtatanggol. Yung mga rine-rape po ng mga addict ay hindi po pinagtatanggol ng CHR, yung pamilya na yun. Lalabas lang po, pinatay, addict, walang laban. Kaya nakakalungkot na eh. Kaya ngayon nabuhayan po ako ng loob dahil ang DILG pala ay babantayan nyo ang totoong human rights. So, congratulations at masaya po ako sa sinabi nyo ngayon at nabuhayan po ako. Kasi akala ko po ang CHR ay wala na. Akala ko ang CHR ngayon ay tagapagtanggol na po ng mga addict na nakakapatay at nang-rape. Anyway, magpunta po tayo kay Congresswoman Divine Yu. You are now recognized, Congresswoman Divine Yu. Thank you, Mr. Chair. Good afternoon po. Good afternoon, Secretary, and to all the members of the Department of Local Government. Mr. Chair, I have inquiry on the CMGP, the Conditional Matching Grant to Provinces. This project, Mr. Chair, is an initiative by the national government to institutionalize governance reforms on local road management to the provincial local government units. However, Mr. Chair, it is stated in the DILG circular that CMGP funds will only be released to the provinces when it is already verified that all its fiscal year 2016, 2017, and 2018 CMGP projects are completed. Mr. Chair, I would like to cite an example, our province of Zamboanga del Sur, wherein the previous governor was not able to implement the 2016, 2017, and 2018 projects. In 2019, a new and project-oriented governor is elected, but there is a danger, Mr. Chair, that the 2020 CMGP projects will not be implemented due to the non-compliance of the previous governor. My question, Mr. Chair, Honorable Chair, will the Sambusurians continue to suffer from the inefficiency of the previous governor due to the provision in the memorandum circular of DILG? Mr. Chair, this seemed to be a local concern, but I have talked with other provincial governors. They have also the same conditions and problems regarding the CMGP projects. Secretary Anyo, you are now recognized. Can you please answer the question of Congresswoman Yu? Maraming salamat po, Mr. Chair, Your Honor. Una-una po ay na-realize na rin po natin yung problema na yan. At in fact po, yung sa 2018 CMGP, nakapirma na kami sa resolution para patuloy na magamit pa yung pera at may patupad yung project. Sa 2019 naman, ay awaiting for signature din. Magpipirmahan din kami ni Secretary Abisado para payagan din ma-implement yung project. At pati, of course, yung 2020. So ito po ay malaking bagay para
magawa natin yung mga projects na hindi pa nagagawa at hindi rin mag-suffer yung mga bagong na-elect na ating local government officials or local chief executives kung hindi nagawa ng kanilang sinundan yung nakaraang CMGP. So, rest assured po, Congresswoman Dibaño, na natugunan na po yung problema na yan at pwede po natin ituloy yung CMGP ng 2018 at 2019. Mr. Chair, ang tinatanong ko po dito, Mr. Chair, you mean to say, Sec, yung 2020 CMGP projects will still be released and implemented even if the 2016 to 2018 projects was not implemented by the previous governor? Secretary Anyo, you're now recognized. Mr. Chair, may I refer to USEC Mabsa Sendoncillo? Okay, USEC. Undersecretary for Local Government. USEC, you're now recognized. Can you please answer the question? Thank you, Mr. Chair. Thank you, Secretary Anyo. Ang CMGP kasi is conditional matching grant. So hindi lang po tinitingnan kung ano yung pangangailangan ng infrastructure like the provincial roads, but it also looks at governance indicators. It's a reform program on governance. Kaya po may policy tayo na pag hindi pa nami-meet ni probinsya yung governance indicators, hindi pa siya nakakapag-comply, hindi siya basta-basta marireleasan ng pera. And this is, Honorable Congresswoman, this is institutional. Hindi po ito nakatahe sa gobernador, kundi sa provincial government. Kasi ang tinitingnan ang governance indicators of the provincial government. Kaya po kung hindi nakapag-meet ng indicators, like hindi nakapag-implement in 2017, 18, 19, ibig sabihin, ang governance reforms hindi pa nangyayari, which is a requirement para masiguro natin na kaya ng provincial government gamitin yung pera sa pag-implement ng programa. So as I said, may nakatahi siyang reforms, governance reforms. So kung hindi po siya nakapag-implement sa 2017, 18, 19, kailangan sa 2020, tingnan closely ng provincial government with probably the new governor, tingnan closely kung ano yung mga governance reforms that have to be put in place. Congresswoman Grace. Mr. Chair, parang hindi nasagot yung tanong ko. So meaning to say, the 2016, 2017, 2018 projects or funds that was released during that time will still be implemented now by the new governor? Mr. Chair, may I? Kailangan kasi, Honorable Congresswoman, ma-meet niya ang minimum governance requirements. That's really the policy. Ang governance requirements have to be complied with bago mag-release yung pera para sa infrastructure project. Mr. Chair. Yes, Secretary Anyo. Yun po kasi ay nakapaloob doon sa implementing guidelines. Pero sabi ko nga na pag na-realize din po namin yan, what I'm going to do is propose to Secretary Abisado to change the implementing guidelines, to remove the requirement of complying with the 2016-2017, because they are different administrations and it should not be a burden to the incumbent. So we will initiate and propose a new implementing guidelines, but it has to be signed both by the DILG Secretary and the DBM Secretary. On my part, I am supporting giving
considerations to the request of Congresswoman Dibanyo, Mr. Chair. Congresswoman Grace, mukhang mas maganda yung sagot ni Secretary Opo. Anyo. Nakangiti ka na ngayon. Thank you very much, Sec. Thank you very much. Because I have another concern, Mr. Chair, regarding this CMGP. Because in 2019, the DILG gave a fund to Zamboanga del Sur in Dinas to construct a road. But we are wondering why DILG put funds in this road to construct this road, when in fact, before constructing this road, a bridge has yet to be constructed in order for trucks and heavy equipments to pass and bring the construction materials. So what the province did, they provide a fund to construct the bridge, but still, in constructing the bridge, it will take about 1 year to finish the project. But the memorandum of DILG says that funds will not be released if the 2019 projects will not be at least started. Please wrap up na ako nga kasi lagpas na sa 3 minutes, imamute na kita. Yes, Mr. Chair. But with this second concern, na-answer na ni Secretary, and I'm so thankful to Secretary Anyo for understanding the conditions and the problems of the provinces, the local government units. Thank you very much, Sec. Thank you, Congresswoman. Now we go to Congressman Carlos Zarate. Congressman Zarate, you are now recognized. Bago si Congressman Zarate, briefing suspended. Hearing is resumed. The chair would like to recognize the Honorable Congressman Carlos Zarate. Representative Carlos Zarate. Naririnig ba ako, Mr. Chair? Yes, I can hear you now. Please proceed. Representative Zarate, you have 3 minutes. Thank you, Mr. Chair. Magandang hapon. Ang unang set of tanong ko, Mr. Chair, patungkol sa PNP. Last year, naitanong ko na rin ito dahil ang sinabi ng PNP, even if there are already changes of leadership, tuloy-tuloy yung kanilang kampanya, no, laban doon sa droga. Ang tanong ko dyan, as we speak now, ano na po yung naging record ng ating kampanya sa droga? Pwede ho ba mabigyan ng mag-ulat sila sa kabuluwagang ito? Sa kampanyang ito, ilan po ang record na napaslang dahil sa sinabi sila ay nanlaban? At ilan din po yung mga napaslang dahil sa sinasabing ito ay homicide under investigation, Mr. Chair? Mr. Chair. The Chief PNP, Kaskolan. Yes, Mr. Chair. Magandang hapon po ulit. Kay Congressman Zarate, magandang hapon po sa ulit.
Nais ko lang po ipatid ang mga accomplishments sa anti-illegal drug campaign. Nagkaroon po tayo ng personalities accounted na 53,265. May mga nag-surrender po at nag-appear sa atin na 2,213. Ang naaresto po ay mga more or less 50,429 at ang namatay po sa police operations ay 623. Ito po ay magmula noong January 1 hanggang August 31, 2020. Ang total amount po ng drugs confiscated ay more or less 14,537,674,000. Yan po ang maikling accomplishment na may hahatid po namin sa inyo ngayon. Representative Zarate. Yes, thank you, Mr. Chair. Salamat. Doon ho ako concerned doon sa 623 na namatay in police operations. May inquire from the Chief PNP. Sa 623 cases na ito, ilan po dito ang nag-conduct kayo ng inquest proceedings as mandated even by your manual, Mr. Chair? Sa ating mahal na congressman, kung maaari po ay maibigay ko po sa inyo ang listahan dahil hindi ko po dala po ngayon yung kabuuan ng report na to. Rest assured po na makakarating po sa inyong opisina. Okay. Nais ko lang pong sabihin kay... We will accept that for now, but Congressman Zarate. Before the plenary ay maibigay na ang datos na yan, Mr. Chair. Dahil limitado po ang aking oras. Sunod po na aking hingiin. But before that, Congressman Zarate, the Chair instructs the Committee Secretariat to get a copy of the report of the Chief PNP and submit it to the members of the Committee on Operations, particularly also a copy for Congressman Zarate. Thank you, Mr. Chair. Still in relation to the campaign against drugs, inamin na rin ito even last year, na ang karamihan dyan sa namatay sa police operations ay nanlaban. Kaya gusto nating hiningiin, kung nanlaban sila ay presumably meron silang mga baril, meron silang mga gamit, meron silang mga armas. May we get also an inventory with serial numbers of all these guns recovered by the PNP at kung ano pa mang mga kagamitan na na-recover nila during these police operations that resulted to the killing of the 623 personalities, Mr. Chair. May we get a commitment from the PNP? Yes, Mr. Chair. Karamihan nga ho, mga kwan po ito, mga enhanced managing operations po natin. At ito po ay may mga namatay during operations at may mga nahuli rin po. Ibibigay po namin ang accounting ng mga kagamitan na nakuha po namin, pati po yung mga naaresto nung operations, nung anti-drug operations po ng kapulisan. Representative Zarate. I was muted, Mr. Chair. Anyway, may I continue, Mr. Chair? Thank you for that commitment. Next, ang gusto kong iparating muli sa Chief PNP, even during this time of pandemic, COVID-19 pandemic, sunod-sunod po ang political na pamamaslang. In April 30, ang aming regional coordinator ng Bayan Muna sa Iloilo City, si Jory Porca, was assassinated, was killed. Previous to that, he was also tagged as a terrorist. Second, in May, tagpuan ding namatay ang Secretary General ng Urban Poor Group na kadamay, si Carlito Bajon doon sa Leyte. Pangatlo, nitong August 10, si Mr. Randall Echanes was also killed here in Quezon City. At in fact, naging controversial ito dahil kahit na kinuha na ng pamilya, ay binawi pa rin ng kapulisan at sinampahan ng kaso yung isang paralegal ng anak pawis na hanggang ngayon ay nagkaroon nga ng kaso at nagka-COVID pa dahil ikunulong siya sa kulungan. At pang-apat, itong bago si Ms. Sara Alvarez, also from Bacolod, na pinaslang din noong August 17. May I inquire from the Chief PNP kung ano ang ginawa nilang mga investigasyon sa mga political killings na ito, Mr. Chair? Unang-una po, Mr. Chair,
Una-una po, nais po namin sabihin sa ating minamahal na congressman na ang mga pagpatay ng mga ito ay hindi po, ay iniimbestigahan po natin hanggang ngayon. Regarding, ang pinaka-importante po na kaso po siguro na ating iniimbestigahan hanggang ngayon ay ang Echanis case. Hanggang ngayon po ay tuloy-tuloy po ang ating investigasyon. Meron po tayong tinatawag na SITG Echanis. May mga nakasuhan na po for may nakasuhan po na nagtitigil o tumitigil ng ating investigasyon at ating pong titingnan ang iba't iba pang mga kaso. Sa Echanis case po, nais po namin pong sabihin, may dalawa po tayong motibo ngayon na pinag-aaralan. Yan po ay ang drug-related dahil si Louie Tagapia, nakalalaya lang po galing sa kulungan, ay may illegal drug case. At ang isa po ay ang akyat bahay. Ganun pa man, nais po naming iparating na ang aming investigasyon ay aming paitingin para malaman po natin kung sino po talaga ang pumatay dito. Sa lahat po ng ibang kaso po, isusumiti po namin ang mga investigasyon, isusumiti rin po namin ang mga resulta nito para inyo pong mapag-aralan din. Marami pong salamat. Yes, for your last question, Representative Zarate. Again, Mr. Chair, na-mute ako. Siguro mag-manifest ako for a second round, Mr. Chair. But for my last question for this round, kaya ho namin binubusbus ng tanong yung budget ng NTF-LCAC. At lalong lumaki ito for next year. Almost 19 billion. Dahil ho, Mr. Chair, ito ay ahensya na ito, itong task force na ito ay ang pangunahing responsable dito nga sa hindi lang sa pang-atake sa mga organisasyon, kundi pang terrorist tagging. In fact, yesterday's budget sa PCOO ay niraise din namin ito. Now, Mr. Chair, karamihan po ng mga social media ng PNP ay nagpo-post ng mga social media contents, na even members of this Congress, kami, mga miyembro ng Kongreso, ay biniverify and being terrorist tag. Now, may I get an answer from the Chief PNP? Is this a policy of the PNP, Mr. Chair? If not, can the Chief PNP make a commitment that beginning today, all these postings will be taken out of the social medias posted from the different PNP stations nationwide, Mr. Chair? First of all, Before the Chief PNP will respond, the Chair would like to inform all the members of the House that we will only have one round for this budget briefing, considering that we have a lot of members listed willing to interpellate the Department of Interior and Local Government and all its attached agencies. Kaya Representative Zarate, sulitin nyo na po. Chief PNP. Yes, Mr. Chair. First of all, there are policies that we follow. We do not do red tagging. Second, we basically, when it comes to social media, what we only investigate are those that are publicly posted and those that gets viral. That's all, Mr. Chair. Thank you, Chief PNP. Next, you, Representative Zarate, the Chair will give you one more if you still have a question, because we will not have a second round. Do you still have a follow-up question? Representative Carlos Zarate. My question was not answered. Ang tinutukoy ko po na mga posting ay ginagawa mismo ng mga kapulisan sa kanilang mga social media accounts, sa mga PNP accounts nationwide. At ang mga mukha namin na nakabalandra doon, I'm not saying private postings, social media posting, Facebook posting, tagging us as terrorists, in all of these PNP accounts, Mr. Chair. So yun ang gusto kong makahingi ng sagot mula sa Chief PNP. Is this a policy
na yung different PMP stations all over the country can post in their social media account tagging even members of Congress as terrorists and even private individuals. If it is not a policy, then may we get a commitment from the Chief PNP na beginning today, on this very hour, these postings will be taken out of this official PNP social media accounts, Mr. Chair. Chief Mr. PNP. Chair, we reassure you that we will investigate this red tagging, and at the same time, we will evaluate, investigate, and remove all those red tagging if there are in all public and official posts, if there really are. Thank you, Mr. Chair. We will submit to the PNP samples of this Chief PNP, copies of these postings, Mr. Chair, because we screen cap all of these postings by your personnel, no, from different PNP stations. So I hope that that commitment for that from the Chief PNP will be made will be implemented, no? So that you are asking here for a budget. Tapos ito palang mga budget na ito ay ginagamit sa mga social media accounts, tagging, terrorist tagging, even private individuals, no? That not only subjected them to verification publicly, even our family are already affected by this, Mr. Chair. Mr. Chair, we reassure the good congressman that we will do our job, and we reassure that on official posts we will investigate and at the same time remove all those red tagging as mentioned by the And good penalize congressman. your men who are doing this, Mr. Chief PNP. Yes, Mr. Chair, we will investigate them. Thank you, Mr. Chair. Yes. Before we continue, I yield the chair to Representative Jonathan C. Alvarado. Maraming salamat po, Chairman Manik, sa paglilipat sa akin ng presiding duty sa araw na ito. At ang susunod po natin na magtatanong ay si Representative Jose Teves. Congressman Teves, nandiyan ka po ba? Yes po. Maaari na po kayo magsimula ng inyong pagtatanong, Congressman Arnie Teves. Si Congressman Teves pala. Kong, basahin ko na lang to. Gusto mo ikaw na magsabi? Basahin mo na lang. Okay. Maraming salamat, partner. Si Representative Arnie Teves po ay nagpapasalamat at nagsasabi na gusto niyang bigyan ng commendation ang gallant men and women of PNP Region 7 and the PNP as a whole for risking their lives and giving their all in the battling of COVID-19. The PNP force stood as an indispensable tandem with our medical frontliners day in and day out. On behalf of my constituents and of the Filipino people, maraming salamat po. Sabi ni Congressman Arnie Teves Jr. ng 3rd Legislative District ng Negros Oriental. Ayan, maraming salamat po sa inyo sa ating mga kasama sa PNP. At siyempre, hindi lang po sa Region 7, sa lahat po ng men and women in uniform na nagbubuwis ng kanilang buhay araw-araw, lalong-lalo na sa panahon na meron tayong COVID-19. Alam ko po, marami rin sa ranggo ng PNP. At ilan po sa inyo sa DILG ay mismo nagkaroon ng sakit na COVID. At alam ko po ay ibinubuwis niyo po ang inyong buhay. Siyempre, kasama na po ng inyong mga mahal sa buhay. Sa ating pagmamahal at pagsiservisyo sa taong bayan, maraming salamat po sa inyo. Ang susunod po na magtatanong ay ang ating minamahal. Isa pang Teves, ayan. Representative Jose Teves. Thank you, Mr. Chair. First of all, I would like to commend the Department of Interior and Local Government,
headed by Secretary Eduardo Año, in your continuous effort to help our local government units fight against the COVID-19 pandemic. This representation would like to make a humble suggestion to DILG to assist our local government units, especially the 3rd and the 6th class municipalities in this time of pandemic. Alam naman po natin na tama ang layunin ng Executive Order 114 o ang Balik Probinsya Program ni Pangulong Duterte. Sino ba namang lokal na government units ang tatanggi sa mga kababayan nilang uuwi? But the problem is hindi lahat ng bayan ay may kapasidad na i-quarantine sila. I humbly appeal to you to help them in the construction of multi-purpose quarantine facilities in order for them to accommodate and quarantine their returning locally stranded individuals. Alam naman po natin na ang mga 3rd and 6th class municipalities ay may limited lamang na financially capacity dahil sila po ay nakakaasa lamang sa kanilang share sa internal revenue allotment na sapat lang para sa kanilang mga MOEE. In this regard, I authored House Bill 7311 in relation to these matters in further help our local government units in their fight against COVID-19. Hindi naman po mababaliwala ang facilities na ito sapagkat maaari itong gamiting evacuation center lalong-lalo na ngayong panahon ng bagyo o bang iba pang kalamidad. Sa totoo lang, alam ko po ang pinagdaanan nila as a former mayor of municipalities na isang 4th class municipalities kung kaya ako po ay kumakatok sa inyo upang matulungan natin ang mga local government units at ang mga locally stranded individuals. These would be our great help, and I'm certain that our local government units would appreciate this assistance to them. Secondly, Secretary, 3 times na po ang Regional Director ng Region 5, 2 times na ang Provincial Director ng Catanduanes. Palagi po ako nakakatanggap at nag-i-endorse na palitan na yung mga Mahindra sa probinsya ng Catanduanes. Hanggang ngayon, wala pa pong napapalitan ang mga patrol car sa province of Catanduanes. Mahindra means mahina. Baka naman po pwede dahil bago po ang ating regional director sa Region 5, papalitan na po ito. Thank you very much and inulit ko po, saludo po ang TGP Party List sa inyo. Maraming salamat sa isa pang Tebes na kasama natin dito sa Kongreso. Maaari ko po bang malaman kung ano po ang ibig sabihin ng TGP, Congressman Tebes? Tapat at ganap na paglilingkod. Ayun. At tapat na nagpapasalamat sa ating mga kasama sa PNP. Ang susunod po na magtatanong mula po sa minority, ating ginagalang Representative Shari Antan. Nandyan po ba si Congresswoman Shari Antan? Good afternoon. Yes, Congressman Shari Antan, maaari na po magsimula ang iyong 3 minuto ng pagtatanong. I have to request po sana for Secretary Anyo and Chief PNP. Na-trace ko po na sa 2021 budget, wala po yung Yabong Police Station and the construction of Samar PPO building. Would it be possible kung ma-include po siya for 2021 budget? Yes, Secretary Anyo. Thank you, Mr. Chair, Your Honor. I would refer the question to the Chief Philippine National Police, General Cascolas. Sige po. Pero paalala po sa lahat ng mga representante na kasama natin dito sa Kongreso, kagaya po ng ating tradisyon, lahat po sana ng parochial concerns ay idinidiretso natin sa ating mga regional director ng iba't ibang departamento o pinapadaan po sa ating chairman ng Committee ng Appropriations. DILG, pakisagot po. Chief PNP Cascolan.
Hindi po kasama ang summer noong 2014 po na appropriation. Congresswoman Shari Antan, Is there a way, sir, na masama natin yung dalawang, itong dalawang request? yes or no lang po, Chief PNP. Kasi natanggal na po siya sa DBM We will for 2020. try to see if we could use Hoping our that in trust receipts 2021 it will be included. for this purpose. Gagawin po ng PNP ang kanilang makakaya. Yes po. Alright. Congresswoman Mr. Shari Chair, Antan. my last question addressed to Secretary Anyo. I would like to ask if there's a fund intended for Salin Tubig for 2021 budget. Secretary Anyo, para po sa pondo ng Salin Tubig. Wala na po tayong salin tubig for 2021, Mr. Chair, Your Honor. Ito po ay nakalamp na lang po sa 12 billion budget para doon sa local government support fund na kung saan, pero nasa menu pa rin po yung mga projects kung kinakailangan para sa pagpapatubig. Pero ito po ay nakapaloob na sa LGSF. So, nandun po nakapaloob ang ating assistance sa municipalities, Salin Tubig at CMGP. So, pinapinaras po natin ang ating mga line items dito. Ito po ay kasama sa isa-submit dito po sa House of Representatives. Yung water system, including level 1 or standalone water points, kasama din dito sa financial assistance to local government units, Mr. Chair, Your Honor. So that means, Mr. Chair, Secretary, that we will submit the request not to the DILG anymore, but to DBM na, directly. Yes, Mr. Chair, Your Honor. Tama po yan. Alright, thank you so much, Mr. Chair. May isa pa po ako, last na lang talaga. Sige po, Congresswoman Shari Antan, pangalawang last question po. Regarding dun sa RCP, RS, yung ano ba yung tawag doon? Yung may training po for the LCAP? RCSP po. RCSP, yeah. Is there a fund for 2021 intended for that in the province of Samar? Opo, meron po DILG. tayo, Mr. Chair, Your Honor. Kasama po yan sa naibigay na budget sa DILG. At tutulungan po natin yung ating mga local government units sa pagtitrain, pagkakapacitate ng ating mga RCSP team members, Your Honor. All right. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Secretary. We will just submit a request for the exact location for the training ng mga municipalities na isasama namin. Maraming salamat po. Paalalahanan lang po natin ang ating mga imbitado na panauhin ngayong araw na ito na hintayin po muna na ma-recognize po kayo o tawagin ang inyong pangalan o departamento ng chairman ng committee ito bago po tayo sasagot. Patungkol din po sa chairman ng committee ito. Maraming salamat po. Ang susunod na magtatanong ay ang ating ginagalang mula sa House of the People, Representative Edgar Chato. Congressman Chato. Pakipindot po yung unmute, Kong Chato. Thank you very much, Mr. Chair. Opo, maaari na po kayo magsimula. Can you hear me now? Malakas Mr. po. Chair, can you hear me now? Opo. Can you hear me now, Mr. Chair? Opo, pero mukha pong kami ang hindi mo naririnig, Congressman Chato. Naririnig kita, Mr. Chair, loud and clear. Mag-umpisa na po kayo ng inyong 3 minuto ng pagtatanong, Congressman Chato. Thank you very much, Mr. Chair, and good afternoon to the DILG family and the attached agencies led by Secretary Anyo. Allow me first to express our deepest thanks and appreciation, especially in my district and in the province of Bohol, for the very close coordination and support from the DILG family. Lahat po, PNP, BGMP, Bureau of Fire Protection, and others. Kanina kasi narinig ko yung pag-uusap tungkol sa CMGP. I just want to know, magkano pala yung allocation ng CMGP sa 2020 and then magkano yung nilagay sa 2021? DILG?
Sa ating pong 2020, 8 billion po yung nakaprograma sa CMGP. Pero dito po sa 2021, wala na po tayong programa sa CMGP, kundi doon na lang po kukunin doon sa 12 billion na LGSF. Ito po ay dahil sa ang ibang pondo po ay na-align para labanan ang COVID-19 during this pandemic. Kaya naapektuhan din po ang pondo para sa CMGP. Sana nga po ay matapos na itong pandemic para maibalik na uli yung mga resources at matulungan yung ating probinsya at mga munisipalidad at mga cities, Mr. Chair. Napakasayang po no, na nawala yung CMGP sa 2021. In 2016, meron tayong 6.5 billion. 2017, may 18 billion. 2018, 8 billion. And then 2019, 8 billion din po. And then 2020, may 8. So ngayon, medyo na zero siya. I just want to clarify this because this can guide also the other congressmen. And I know the other governors, congressmen who were governors before, understands that yung CMGP po is not a road program per se. It is a governance reform program with road infra as entry point, which explains why there are conditions imposed. Otherwise, if this is purely a road program, then it should belong to the DPWH and not with the DILG. As then Governor of Bohol, we used the PRMF, Australia's OSAGE PRMF guidelines as our model. While we agree with the good secretary that DILG and the DBM can relax rules in favor of the new performing governors, I suggest that we do not depart from the original concept. With all humility, I developed this program, launched in Bohol, with support of all governors as then Secretary General of the LPP, League of Provinces. All provinces know the requirements and guidelines, and including their engineering offices and finance committees, because these are the departments that are supposed to be reformed under that program. I'm hoping that in the next budgets, we will be able to restore this. I filed a House bill in the House of Representatives, 4140, to institutionalize this. Again, this is not a DPWH program. This is a reform program which should rightfully belong to the DILG. And Mr. Chair, meron lang akong pangalawang point. Meron ding bills na final about provincial jails. Under the BJMP MOA with about 10 provinces, meron silang agreement na yung BJMP ang magraran ng 10 na mga provincial jails all over the country. But this did not sit well with the DOJ. They came up with a position na kulang yung MOA as a legal basis. So may mga nag-file ng bills ngayon na gawin siyang totally BJMP. I would like to ask the DILG if consultations have been made by the DILG, especially BJMP, to the provinces concerned, because this will involve not only management issue, but transfer of assets. This also involves budgetary requirements with respect to the support that the LGUs have been giving to the jails. That's the question, Mr. Secretary. Thank you, Mr. Chair, Your Honor. Yes, DILG. First of all, I'd like to express my gratitude to the Honorable Congressman Edgar Chato for bringing up the CMGP concern. In fact, malaki pong bagay at tulong sa ating mga kababayan at lalong-lalo na sa DILG kung maibabalik po natin yung CMGP, kahit ito po ilagay natin sa special provisions. Kailangan po talaga nating makumpleto ang pagpapagawa at pag-renovate ng ating mga provincial roads. At ito po ay isang tinatawag natin na governance program po talaga sa ating mga probinsya. So, we welcome and sana po ay makonsider ng ating House of Representatives at the Senate na maibalik po yung CMGP. Secondly po, regarding the bill, na mailipat yung ibang mga kulungan sa BJMP, ay nakahanda po kami dyan ng departamento. At patuloy po yung hearing, umaattend po kami ng hearing, nakaroon din po kami ng mga consultation with the governors
and with other local chief executives at pabor din po sila. For the details po, may I refer the matter to Jail Director Alan Iral. Mr. Chair, Your Honor. Yes, General, you're now recognized. Thank you, Mr. Secretary, Your Honor. Yes, Your Honor, ang BGMP ay nakahanda naman talagang mag-manage ng provincial jails. Kaya lang po, lately, dahil doon sa COA, COA Audit Observation Memorandum na sinasabi doon na yung paghahawak ng provincial jail sa pamamagitan lamang ng Memorandum of Agreement ay legally flawed. Meron ding opinion na pinalabas ang Department of Justice na ultra vires. Kaya po nagkaroon kami ng moratorium pag-take over ng provincial jail. Although marami na pong mga governors na gusto i-turn over ang kanilang provincial jail sa BGMP. Now ngayon, nang lumabas itong Audit Observation Memorandum, Mr. Chairman, Your Honor, na dapat ibalik na namin, sinasabi doon na ibalik na namin yung mga provincial jail sa respective provincial governments, ay nakipag-coordinate kaagad yung ating mga regional directors at ating mga wardens sa kanya-kanyang provincial government kung saan mayroon kaming minamanage na provincial jail. So ito ngayon, Your Honor, ang sabi rin naman po ng COA doon sa kanilang report na pwedeng ma-cure itong problema na ito kung ang Kongreso ay magpasa ng batas na ilipat ang mga provincial jails sa BGMP. So inaasahan po namin, Your Honor, kasi sa Senado, lumusot na po sa committee hearing yung turnover ng provincial jail sa BGMP at sana dito rin sa House ay magkaroon po ng the same action po, Mr. Chairman, Your Honor, na kumbaga yung mga House bills na mag-turnover ng provincial jail sa BGMP ay masimula na rin po na mahihiring dito sa House of Representatives. Para ang BGMP naman po, Your Honor, ay willing, we are very much willing and ready kung ipasaya ng Kongreso na ma-turn over ang provincial jail sa BGMP. Thank you very much, Your Honor. Mr. Chair, thank you very much, and we are very much willing to support that in the House, except that we are saying again that it's not as simple as changing the management, but it also involves transfer of assets of LGUs to the BGMP, and also allocating funds because LGUs are now presently subsidizing it. Finally, Mr. Chair, yung plea bargaining ngayon is actually helping us decongest our jails. I'm just wondering how our PNP is reacting or looking into this particular mechanism which is followed in our legal system to allow the release of prisoners under plea bargaining agreement. Obviously, it has reduced the number of prisoners in jails, but at times our policemen are doing their best to, execute the law and do arrests, only to be released as well. So what is the feeling of the PNP on this? DILG. Mr. Chair, I would like to refer the matter to the Chief Philippine National Police. PNP. Mr. Chair, on the plea bargaining, I believe there is already there have been discussions already with the court, most especially with the judges on this matter. We will submit our evaluation again so that we would be able to re-evaluate again what we are doing with regard to the plea bargaining. General Cascolan, maaari po bang makapagsumiti kayo ng dokumento dito sa committee ito? Yes, sir, Mr. Chair. The committee secretary is hereby directed to secure all necessary documents from PNP. Thank you very much, Mr. Chair. And finally, sasabi ko lang po na hindi lahat ng LGUs ay meron ng standard fire stations and also fire trucks. So we just hope that this can also be included in the budgets and procurement. Thank you very much, Secretary Anyo. Thank you, Mr. Chair. Maraming salamat po, Representative Chato. Ang susunod po na magtatanong mula sa minority ay si Representative Sara Elago.
Maraming salamat, Ginoong Chair. This set of questions is for the NYC. Kasama po ba natin sa Zoom ang NYC? NYC? Your Honor, Mr. Chair, naka-Zoom at naka-online po ang ating chairman ng NYC. Maaari na pong sumagot ang NYC. Katanungan po, Congressman Ilago. Mr. Chair, what is the vision and mission of the National Youth Commission? NYC? The NYC vision po is to be enabled, involved, and patriotic, Mr. Chair. Mr. Chair, I asked for the complete vision and mission of the National Youth Commission. Kulang-kulang po yung sinabi ng ating Ginoong Chairperson ng National Youth Commission. NYC, pwede po bang pakidagdagan po yung inyong sinabi? Yes, our mission is to promote sustainable development policies and programs for and with the Filipino youth, and we advocate policies on youth protection, and we build partnership and networks, and we foster youth participation in community development and good governance. That's NYC? Mr. Chair. Maaari po bang mag-request na kung meron po kayo sa wikang English na mission vision, maaari po bang meron din sa wikang Pilipino? NYC? Meron ba tayong Tagalog? NYC? Yes. Ang trabaho po namin ay gumawa po ng polisiya, and ang trabaho po ay makipag-coordinate sa mga ahensya kung saan po makakatulong po ang ating ang National Youth Commission. Yun po yung aming trabaho bilang National Youth Commission, Mr. Chair. Congresswoman Ilago? Yes, Ginoong Chair, meron pong isa na hindi nabanggit ang NYC Chair na pinakamahalagang mandato nito at itong pagiging boses at advocate ng mga kabataang Pilipino. Kaya naman, Ginoong Chair, tayo po ay nababahala sa napakababang utilization rate ng NYC para sa taong 2019. Nasa 60.3 lang. Ito pong pinakamababa sa lahat ng agencies ng DILG at mas mababa pa, 40.7% para sa kanilang continuing appropriations. Maaari bang ipaliwanag ito ng NYC, Ginoong Chair? NYC? Yes, Mr. Chair. Because ang National Youth Commission po, we cannot advocate for the anti-government. And then we cannot advocate po yung mga taong nasa bundok to be the voice and advocate. And we cannot advocate po din pabaksakin po yung ating pong gobyerno. At kami po ay naniniwala, ang NYC po ay nandito para po makatulong para sa mga kabataan. At syempre po si Congressman Sara Ilago na mailigtas din po siya sa mga kamay ni Joma Sison, Mr. Chair. Mr. Chair, wala po tayong sinabi na siya ay mag-advocate para sa anti-government. Ang sinasabi po natin, agency vision is stated po as posted on their website. NYC envisions itself as the voice and advocate of the youth. Yun lamang, Ginoong Chair, ang ating sinasabi. At hindi pa po nasasagot ang aking katanungan tungkol sa mababang utilization rate ng Commission. NYC, ang isang magandang paliwanag po tungkol sa utilization ng budget ng NYC. Sa budget po ng NYC, meron po kaming 120 million noong 2020. And then, ang ni-request po namin for 2021 budget is 132.4 million. Chairman ng NYC, ang ibig sabihin po ng utilization ay yung paggamit o yung paggastos ninyo ng pera. Yes, ang tinatanong, bakit po mababa ang inyong paggastos ng inyong pondo NYC? As of August po, ang aming pong gastos ay 53.7 million. And ang obligated po, as of August is 52.1 million po, Mr. Chair. Unobligated o obligated? Obligated po. Ang obligation po as of August, 53.7 million, and unobligated po as of August is 52.1 million po. 49% po yung hindi pa po nagagastos ng National Youth Commission, Mr. Chair. Ilan po ang natitira NYC? Yes, 52.1 million po, Mr. Chair.
Halos kalahati po, Chairman. Tama po ba? Yes po, Mr. Chair. Yes, Ginoong Chair, ang tanong ko po ay bakit mababa ang utilization rate ng NYC? Dahil may mga figures naman po ako ng utilization rate nila. Chairman, bakit daw po mababa ang inyong utilization o mabagal ang inyong paggastos? Binigay po namin sa COVID yung 80 million po na budget ng National Youth Commission, Mr. Chair. 2 milyon na lang ang natitira, NYC. Tama ba? Hindi po. Bali, yung 2019 and 2020, so yung mga continuing budget po namin, so almost 80.6 million po yung naibalik po namin sa ating pong gobyerno. At hindi na po ginamit dahil po mas prioritize po ng ating National Youth Commission na matulungan po yung mga kababayan natin na wala pong magkaroon po para sa SAP natin po. Para sa COVID, para matulungan ng COVID-19 efforts ng ating gobyerno. Congresswoman Ilago? Yes, Ginoong Chair, hindi pa rin po malinaw na sasagot ang aking tanong. Ngunit, hayaan niyo po akong magtanong tungkol sa kanilang output indicator pagdating sa number ng youth policy advisories at advocacies accomplished. Sa kanila pong target na 42,000 na mga kabataan o 100 na youth-serving organizations, 10% lang po ang kanilang naabot. Makikita ito, Ginoong Chair, no, doon sa mga statements ng kanila mismong Employees Association na nagpapahayag na walang konsultasyon o may kakapusan no, pagdating sa mga konsultasyon, pagdating sa nilalabas na mga palisiya, mga patakaran, mga pahayag ng National Youth Commission. NYC? NYC? Yes, Mr. Chair. Mr. Chair, yes, tungkol po dun sa consultation na sinasabi po ni Congresswoman Sara, lalo na po sa usapin ng Bayanihan Act and Anti-Terrorism Bill, ito po ay pinasa na po dyan sa Kongreso at ipinasa na rin po sa Senado. Sa palagay ko po, hindi na po dapat gumawa po ang National Youth Commission ng isa pang bukod na konsultasyon para po sa mga kabataan if susuportahan po natin ang Anti-Terrorism Bill and ang Bayanihan Act, Mr. Chair. Again, Mr. Chair, ang katanungan ko po ay kung bakit 10% lamang ng kanilang target na 100 youth-serving organization ang kanilang na-engage no, sa youth policy advisories at advocacies. Di po ba ibig sabihin nito ay hindi nagagampanan ng NYC yung kanyang trabaho na pakipagkonsultahan, palakasin ang engagement ng mga kabataang Pilipino pagdating sa mga issue na may kinalaman sa kanila? NYC? Habang po hinihintay natin ng pagsagot ng NYC, Representative Ilago, isang katanungan na lang po pagkatapos nito. NYC? Mr. Chair, kasi po, kaya po hindi kami nakakagawa ng mga consultation po because po dahil sa COVID, Mr. Chair. Congresswoman Ilago? Mr. Chair, ito po ay tungkol sa performance nila ng 2019, no? Kaya bago pa po ito yung COVID-19. NYC? Sa palagay ko po, yung performance po naman ng National Youth Commission sa mandato po nito ay kami po ay nagagawa po namin yung aming trabaho bilang commission po, Mr. Chair. Mr. Chair. Huling katanungan na lamang, Representative Ilago. Opo. Pagdating naman sa social media ng NYC, magkano pong ginugoogle nila dito? Meron silang Facebook, Twitter, meron din silang website. Ilan po ang staff na employed ng NYC? NYC? Sa kanilang social media. Sa social media or sa promotion po ng National Youth Commission, parang wala po kaming budget po, Mr. Chair. Zero budget po kami. Maraming salamat po, NYC. Maraming salamat, Congresswoman Sara Ilago. Next to interpolate is our Senior Deputy Majority Leader, Boying Remulla. Thank you, Mr. Chairman. Sa ating mga katanungan. No, kaya po... Representative Remulla. Thank you, Mr. Chairman. Ang katanungan ko po rito yung sa ating kapulisan. Tinitingnan ko po yung ating outlay para po sa procurement. No? Ang isa pong naging problema lagi po ng procurement sa atin, especially, let's say, firearms,
parang, Secretary, parang pinapaboran po natin ang foreign suppliers versus the local suppliers. Lalo na sa firearms na meron tayong local capability, parang hindi ho natin pinagbibigyan na maka-participate on even ground yung ating pong mga local suppliers. Ano po yung policy ng PNP tungkol sa self-reliance para po makita ho natin kung ano ang direksyon natin tungkol dito? General Cascolan. When you say competitive bidding, it's all bidders, right? Mr. Chair, the PNP practices competitive bidding. Yan po ang ginagawa po natin. All bidders should have to apply for it and they buy the bidding docs. And that's how we do it in the PNP, sir. Okay, granting that we practice competitive bidding, marami na ho naging report. Alam ho natin yon, yung Remington, no? Nagkaroon ho tayo ng supplier na yung Remington, ilang libong rifles ang dumating na hindi na ho nagamit ng police dahil po defective. Ito po, competitive bidding, a failure of competitive bidding po lumalabas. Kasi para ho yung warranties, hindi naman kayang panagutan dahil sa competitive bidding, para merong ho tayong ginalang na hindi dapat igalang, sila po yung ating nakuhang mag-supply, hindi tuloy na pakinabangan. Ano ho na ang nangyari po sa kasong ito ng mga defective rifles na pinurchase po ng PNP? Meron ba yun? PNP. Sir, can you give me a minute, sir? Please. Sige po, PNP. Hearing suspended. Sige. Sasagutin ko?
PNP? Yes, sir, Mr. Chair. Good afternoon again. We wish to inform the body, sir, that the procurement of the Remington, I think that was 4 to 5 years ago, was actually AFP procurement. But on the side of the PNP, we wish that we would be able to amend some sections of the procurement law, considering that we always look out for the quad. We always have the winners or the lowest bidder as the winners. That is why we have government to government biddings right now, so that we would be able to get the best procurement of equipment. Ano lang Jose, concerned din na kasi ako sa self-reliance natin. Kasi para tayo may colonial mentality, lagi sinasabi natin, mas magaling lagi ang gawa sa ibang bansa. Ang Pilipino para hindi natin pinagbibigyan, na ipatulayan din nila na kaya rin natin gumawa ng world class. In fact, kung titingnan po natin ngayon, meron mga Filipino companies na nagnegosyo sa Amerika at sa ibang bansa na maganda ho ang performance. No? Alam niyo ho yun. Dahil po, doon ho pinagbigyan sila, pero dito sa atin parang ayaw sila pagbigyan. Sana po, yung mga Filipino companies, mga Cebu companies, mga Cebu-based companies, mga dito po nakabase sa Luzon, I mean, lahat po yan, marami hong ingenious talaga, magagaling na Pilipino. Magaling ho sa paggawa ng mga armas, magaling ho sa pag-repair, pag-maintain, pag-refurbish. Sana po, pagka tayo po'y pipili, kasi at least yung local supplier, pagka nagkaroon po ng recall, andyan na sila, kausap yun na. Pero sa abroad, oo nga, kasi dati ho, alam naman natin ang style dyan eh. Win a wine and dine, na-abroad po sila. Tapos, ano yan eh, the merchants of war po yan eh. Isa lang naman ang supply chain yan. Sana po maging conscious tayo na tulungan natin ang ating local companies para magkaroon tayo ng self-reliance dito sa field na to. Yan po, Mr. Chairman. Thank you. Maraming salamat, Kong Boying. Sinusuportahan po ng komiting ito ang pahayag ni Congressman Boying Rimulya na magkaroon tayo ng sariling industriya sa paggawa ng ating pambansang depensa. At sana po sa mga darating na panahon ay makasama ang chairman ng committee ito, kasama na po si Chairman Eric, Speaker Alan Cayetano, at ang ating leadership sa pagbalangkas ng mas matitibay na batas na magpapalakas ng ating paggawa ng sarili nating mga armas na magpuprotekta sa sarili nating taong bayan dito sa bansang Pilipinas. Ang susunod po na magtatanong, Congresswoman Ilago, ang susunod na magtatanong mula sa majority, I recognize para sa immediate removal ng current National Youth Commission chairperson at nananawagan ng genuine youth representation at better youth competent leadership in the National Youth Commission. Narito, Mr. Chair, ang pahayag na pinirmahan ng mga organisasyon ng mga kabataan at ngayon din ating tinatawagan ang committee na to na ipasumite sa NYC Chair ang kanyang kasagutan mula sa sulat ng National Youth Commission Employees Association sa mga issues na may kinalaman sa abuse of authority, violation of security of tenure at marami pang iba na nakatala sa liham na ito. At panghuli po ay ang malinaw na kasagutan sa mga queries ng representasyon na ito ng mga kabataan. Maraming salamat, Ginoong Chair. The committee secretary is hereby directed to secure all necessary documents from Representative Ilago
and NYC. Yes, Congressman Remulla? Well, Mr. Chairman, the statement of the lady from Kabataan Party List is well taken. There's no motion. Anyway, she did not file any motion. It's just a call for the removal of the leadership of the NYC. But that itself is the province of the president. Only the president can, the appointing authority is the only one who can remove a person sitting in that position, Mr. Chairman. Maraming salamat sa paglilinaw. Senior Deputy Majority Leader Boying Remulla. Ang susunod po na magtatanong ay ang ating kasama mula sa Majority, Representative Muhammad Khalid Dimaporo. Mr. Chair, may I confirm that I can be heard in the plenary? Naririnig ka namin, Representative Dimaporo? Thank you, Mr. Chair. My question is directed to the DILG, and this is a follow-up from the 2019 budget hearings for the 2020 GAA. We have under the Duterte administration, a hallmark law, and that's the Bangsamoro Organic Law, that will hopefully bring peace to the region of Mindanao. One of the biggest gifts that President Rodrigo Roa Duterte has given to the people of Mindanao is the removal of the supervisory powers of the autonomous regional government over the PNP under the President's policy, One Nation, One Police. Now, in our last budget hearings last year for the 2020 budget, I asked Secretary Anyo, now that the powers over the police are no longer with the ARMM or the autonomous regional government under the BARMM, and it has been returned to CRAME, are we going to beef up and further professionalize the PNP in the BARMM area, considering that we have terrorists there and even now, suicide bombers? Ang sagot ni Secretary Anyo sa akin last year was not for the 2020 budget because we are still in a period of transition. So I'd like to ask now for this budget briefing cycle, for 2021, do we have additional budget, additional programs for the PNP to further professionalize their presence and further ensure peace and order and security in the Bangsamoro Autonomous Region, considering the threat of terrorists and recently suicide bombers? Mr. Chair, that's my first question. Secretary Anyo, pakisagot po ang katanungan ni Representative Dimaporo, hindi lamang para sa kanyang distrito, kung hindi sa buong isla po ng Mindanao. Thank you po, Mr. Chair. I would refer to the matter to the Chief PNP, but before I give the floor to the Chief PNP, it has always been part of the program of the department to ensure that we have enough PNP presence, including resources in the BARMM area. In fact, just recently, one PNP sub-battalion has been moved into Jolo, into the province of Jolo, so that they can help the armed forces of the Philippines in fighting terrorism in the island province. And not only that, we are actually facilitating the training so that the entry of former MNLF and MILF will become part of the PNP in the BARMM. So may I give the floor to the Chief PNP, Mr. Chair, Your Honor. General Cascolan. Mr. Chair, on the part of the PNP, we have looked upon a lot of programs for BARMM, and not only for BARMM, but for the whole PNP organization. We would like to inform Congressman, the good Congressman, that the PNP already drafted the policy and guidelines and procedure for approval of NAPOLCOM, as well as the request for grant authority to fill up the existing vacancy of patrolman, wherein 3,000 is allotted
for pro-bar for entry of MILF and MNLF integrees. As of September 4, 2020, the main problem identified is a fund required for recruitment of the 3,000, their pay and allowances once recruited, and their training because these POPs have no appropriation under fiscal year 2020 GAA, as well as its training, of course. For fiscal year 2021, wala rin pong training funds. But at the same time, I would like to inform the good congressman that the PNP is reforming its organization with approval of the directive of the Secretary of Interior and Local Government. We will be coming up with focus units on our fight against criminality, insurgency, and most especially terrorism, which always happens, most especially in the BARMM area. We would like you to know that focus units will be done for anti-criminality under the regional offices. At the same time, counterinsurgency will be taken charge by the Directorate for Integrated Police Offices, which are 5 units: Southern Luzon, Northern Luzon, Visayas, Eastern Mindanao, and Western Mindanao. At the same time, we are coming up with a focus unit on anti-terrorism to be led by no other than the intelligence group, of which they will be using specialized special action forces in this activity. Considering this, sir, we will also be focusing on the recruitment of 10,000 applicants per year, of which BARMM is part of it. The other programs will focus much more on what we call facilities development, most especially for BARMM, and at the same time, work performance of our PNP personnel. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, may I request that the PNP and the DILG submit everything that they said in writing? And may I also place on the record na kung walang budget that's connected to all of those words that the Chief PNP said, then baka hanggang salita lang yan. And we should not wait until Zamboanga City is bombed, Iligan City is bombed, Cotabato City is bombed, or Davao City is bombed before we can ensure safety and security within the Mindanao region. Most of our problems emanate from the BARMM when it comes to terrorism and suicide bombers. So sana lang we can see that these initiatives reflected in the General Appropriations Act. I'd like to move to my second question, Mr. Chair, and that's in regards again to the Bangsamoro Representative Organic Law Dimaporo. and the National Representative Commission Dimaporo. of Muslim Filipinos. The BOL amended the NCMF law. So my concern, Mr. Chair, is there might be duplication of budget. The NCMF law is mandating the NCMF to take care of Muslim Filipinos. But because of the BOL, we are giving the Bangsamoro Autonomous Regional Government 100 billion pesos worth of block grant to take care of the Muslim Filipinos inside the BARMM. Kung nagtatrabaho rin yung NCMF sa lugar ng BARMM, then that is duplication of funds. And actually, because of the BOL, there should be delineation of jurisdiction between the NCMF and the BARMM. So since the NCMS is under the umbrella of the DILG, I'd like to ask Secretary Anyo if he has initiated talks between the BARMM and the NCMF so they can delineate their jurisdiction. And we can have more efficient expenditures of the national government for the benefit of Muslim Filipinos, Mr. Chair. That's my second question. Secretary Anyo, ang pangalawang katanungan po ay kayang sagutin ng yes or no, Secretary Anyo. Thank you, Mr. Chair. We are part of the Intergovernmental Relation Body at kasama po namin nakakapulong ang BARMM at iba pang ahensya at sinusigurado po natin na walang duplication. Ang ating pong NCMF ay magre-remain sa policy making at ito po ay itutulong sa BARMM sa kung ano man yung mga policies na makakatulong sa ating BARMM, Mr. Chair, Your Honor. PNP? Yes, Congressman Dimaporo. Yes, I appreciate the comments of Secretary Anyo.
I'd like to just make a manifestation in closing. Two things. First is the LGSF program of the DILG. The DILG, and I'm very grateful that they are taking the non-military approach on conflict-influenced barangays. And I believe that it is the intention of the Duterte administration to improve the standard of living in the mountainous areas because that's where most of the NPIAs operate. Now, ang problema dyan, Mr. Chair, is these barangays may not have the capacity to implement large infrastructure projects. And most of these barangays also are remote barangays. So I hope that the DILG Secretary can consider that we work with the DPWH to provide these barangays road access. If you open up yung mga barangays na yan sa loob, not only will you have more mobility for police forces, security forces, but you also give the people for the BGMP jail in Baroy, Lanao del Norte. I would like to place on the record that during my time as governor, the mayor of Baroy donated to the BGMP 3 hectares of land. And under my administration as provincial governor, I spent almost 60 million pesos worth of provincial government funds to build the BGMP, their jail, because our provincial jail was fully congested. And that jail can hold up to 250 prisoners. And we are now working with the courts to transfer inmates to the BGNP jail from the provincial jail. Most of this, Mr. Chair, is now funded, the MOE of that jail is being funded or augmented by the provincial government. Sana lang the national government, DILG, and BJMP can work with the province so we can phase out the subsidy of the provincial government and phase in the operational funds needed for that BJMP jail in Baroy. I hope we can work on this, Mr. Chair. That's my last manifestation. Thank you for giving me the time to ask questions and make manifestations on the record, Mr. Chair. Maraming salamat, Representative Di Maporo. Ang susunod po na magtatanong ay si Representative Franz Castro. Representative Franz Castro, paki-unmute po. Hindi ka po namin marinig, Congresswoman Franz. Thank you, Kuya. Sige po, maaari na po kayo magtanong. Thank you po. Ang tanong ko po, Mr. Chair, yung pong tungkol doon sa mass arrest during the pandemic. So meron po ba, or yung mga na-detain, pwede po bang malaman sa ating PNP kung ilan po yung total na mga naaresto, kinasuhan, during the time po ng quarantine mula March hanggang sa kasalukuyan po? Representative Castro, ang sasagutin po ba sa inyo ng PNP ay yung mass arrest lang, yung maramihang inaresto na sabay-sabay, o yung paisa-isa, pati paisa-isa ay isasama ng PNP? Kasama na po doon yung mga inaresto po sa panahon ng pandemya o panahon po nung lockdown mula nung March hanggang po dun sa kasalukuyan po. Kung ilan na po yung mga total na inaresto, dinitain. PNP, po, Mr. Chair. ang pangkalahatang numero po ng mga inaresto at idinitain simula nitong Marso, panahon ng pandemic, hanggang ngayong panahong ito. Mr. Chair, Yes, General Cascolan. ang total po natin na nahuli magmula po noong nagsimula ang pandemya ay 377,555. Ang arrested lang po ay 1,772 at yung mga pininahan po ay more or less 120,000
Ang mga winarningan lang po ay more or less 157,000. Ang na-release for regular filing is more or less 74,000. Yan po ang ating data for violations of PNP, disobedience and PNP, curfew. maaari ko bang malaman kung sa bilang pong iyan, ilan ang naaresto dahil sa anomalya sa SAP o Social Amelioration Program? Iyan po ay dinidinig natin sa Blue Ribbon Committee at nung nakaraang hearing ay dadalawa lamang. Ang mayroong aligasyon ay Kompletong listahan po, Mr. Chair, pagka General, nakuha na po namin. excuse me po, ang tinatanong po natin ay ilan na yung nahuli. Opo. Alam ko po yung naimbestigahan at ang under investigation binigay po ng NBI at ng CIDG nung nakaraang hearing natin sa Blue Ribbon, mga magnanakaw to at mandarambong ng SAP o Social Amelioration. Ito po yung pagka binigyan ka ng 6,000, kukunin sa iyo yung kalahati. Sasabihin kay kapitan, kay kagawad o kay mayor. Ang nabalita po sa amin, dalawa pa lamang ang nakulong ng PNP. Ngayon po ba, nadagdagan na ba yung dalawa na yan o pati yung dalawa nakalaya na rin? PNP? Mr. Chair, sa ngayon po ay dalawa pa rin po ang naaresto. Magmula po noong nagsimula po ang pagbibigay ng amelioration. Pero meron po tayong mga individual na 447 na humaharap po sa criminal charges. 211 po ang elected public officials, 104 ang barangay and city personnel, and 132 civilians. Yan po yung ating data. Pagka ibibigay po namin yung kompletong data. Maraming salamat, Chief PNP. Maaari ko bang malaman kung nasa PNP ba ang problema ng kabagalan ng hustisya sa bansang Pilipinas o nasa ibang departamento, PNP? Kasi yung dalawa, ilang linggo na ba nakakaraan? 3 linggo na yata nakakaraan. Yung dalawa, hanggang ngayon, dalawa pa rin. 1,000 yung inakusahan na magnanakaw ng SAP. Mismong si Presidente Duterte ang nagsabi na hulihin niyang mga yan. Pero out of 1,003, nakadalawa po tayo. Sino ba ang nagpapabagal sa justice system natin, PNP? Mr. Chair, ang sa amin po ay kami po lamang po ay nagfa-file ng mga kaso at ibinibigay po namin yan sa korte pagka sa fiscal, para sila po ay magkaroon ng preliminary investigation. Sige po. At tayo po ay nananawagan sa lahat po ng may kinalaman sa justice system natin, lalong-lalo na ng Judiciary at Department of Justice. Sabi ko nga nung nakaraan, galaw-galaw, galaw-galaw, baka ma-stroke. Ngayon, galaw-galaw, baka ma-COVID. Ano po? Kasi yan pong mga nagnanakaw ng SAP, dapat hindi po natin pinapabayaan na pag-alagalayan. Dahil mas marami pa ang hindi nakakakuha ng mga second tranche dahil po sa mga gumawa ng kabalastugan sa SAP. Yes, Secretary Anyo? Dadagdagan ko lang po, Mr. Chair, Your Honor. Bukod po sa mga criminal charges na naipile ng CIDG against these suspects, ay almost 200 plus na po ang nandoon sa prosecutor's office at about 18 na po ay nandoon sa korte. At kami din po sa DILG ay nag-file ng administrative cases sa ombudsman. 93 na po ang na-file namin at magandang balita naman po sapagkat this week po ay nag-issue na ang ombudsman para sa preventive suspension ng 86 barangay captains. Ito po ay isang malaking development, Mr. Chair, Your Honor. Maraming salamat, DILG, at makikita naman pala natin, may ginagawa naman pala yung DILG. At sana po, bilisan pa natin.
Kasi ang daming nagrereklamo sa amin, hanggang ngayon, di pa nakakatanggap ng SAP, ng first tranche o ng second tranche. Iyan ang dahilan niyan, yung mga magnanakaw na mga kagawad, kapitan, mga mayor, kaya hindi makatanggap yung taong bayan ng SAP. Hindi po lahat ng politiko ay masama. Sa 100,000 politiko, sila ay 1,000 lamang, kaya dapat hanapin natin yung 1,000 na yan. Yes, Congressman Franz Castro, pakituloy po ang inyong pagtatanong. Okay po, Mr. Chair. So tinatanong po natin itong itong number ng mga inaresto, inasuhan sa panahon ng pandemya. Dahil alam naman po natin, 'di ba, panahon na po ng pandemya, marami po tayong mga mamamayan na talagang nadetene pa ng mas mahaba pa doon sa kanilang dapat na dapat na time na madetene sila. At nagbunga ito nga ng mga iba't ibang mga consequences, yung mga hawahan at iba pa po na mga consequences. Kaya ko po naitanong ito, Mr. Chair, dahil sa bahagi po ng mga kaguruan, meron din pong ilang mga teachers na kinasuhan din po ng PNP, ng violation nitong mga quarantine violations na to, no? Halimbawa po yung teacher natin sa Naga na nagbibigay lang po ng ayuda doon sa mga co-teachers nila. Hinuli sa checkpoint, walang warrant of arrest, dinitini ng 19 hours na wala man lang pong kaso, and later on pinapapirma po ng mga blanco. So ang tanong ko po sa PNP, so policy niyo po ba na magpapirma sa mga sa mga inuhuli ninyo o akusado ninyo ng mga blankong mga papel? Kasi naranasan po ng teacher natin ito sa Naga. Mabuti na lang po alam ng teacher natin yung mga proseso. At kinasuhan po ito sa fiscal noong kaso ng RA 11331, pero dinismiss din po ito doon sa fiskalya. Pero ano po ba yung procedure? Alam po ba ng mga pulis natin yung mga procedure? Halimbawa po dito sa mga due process para sa ating mga mamamayan. PNP, ang dalawang katanungan ay kayang sagutin ng oo at hindi. PNP? Mr. Chair, hindi po namin tinotolerate ang mga ganyang ginagawa. Kung meron man ho yan, idulog nyo po sa amin, i-personal nyo na lang po sa akin para maaktuhan po natin kaagad. Okay, huling katanungan na po, Mr. Chair. Mula po doon sa pooled savings po ng DILG, ito po kay Secretary. Meron po tayong a total of 747,928,182 po na kinuha po mula doon sa budget ng DILG for COVID. Pero ang nakalagay lang po dito, Mr. Chair, is to cover the operational budget requirements for the temporary treatment and monitoring facilities for COVID-19. Ano po ba ang ibig sabihin nito, Mr. Chair? Kasi 93 million ito eh. Ganon din po yung inilagay doon sa mga dahilan ng expenses doon po sa report sa COVID. Galing DILG? po ito, Mr. Chair, sa DBM report doon sa DILG? Sa Baho law po natin. Actually po, Mr. Chair, Your Honor, ang buong pera po na nakuha sa DILG para magamit sa COVID-19 ay 8.8 billion po lahat yon. Kasama na po yung lahat ng unreleased appropriation, pati release appropriation. At ito po ay full savings na ginamit ng ating pamahalaan to address the COVID-19 pandemic. At mula po sa mga pondo na yan ay kasama na rin po dyan yung i-establish ng ating mga isolation facilities, temporary treatment monitoring facilities. At kasama na rin po dyan kung paano nabigyan din po ng grant ang ating mga LGUs. Ito pong savings na to ay actually hindi pa naman po talaga ito savings, pero we understand as a department na kailangan po talagang ibalik sa national government yung mga pera na to. At we will make sure din po na ang lahat ng mga perang ito rin ay
magagamit po sa tamang paraan, Mr. Chair, Your Honor. Mr. Chair, pwede po bang magsumiti na lang po ng report ang DILG tungkol sa nabanggit ko po na mga ginamit po na expenses? Kung may karagdagan pa po katulad ng sinabi ni Secretary Anyo ay makuha din po natin. Secretary? Yes, Mr. Chair, Your Honor, we will submit. The committee secretary is hereby directed to secure all necessary documents from DILG. Congresswoman Castro? Okay, last na po, Mr. Chair, no? Meron pong nangihingi po ang ating DILG ng 244 billion, including 190.5 billion for PNP. Tama po ba? DILG? Yan na po yung total budget ng DILG, 244 billion po, kasama na lahat ng ahensya under ng DILG. Congresswoman Castro, meron ka pa bang pangalawang last question? Last na po, Mr. Chair. Pangalawang last na yan, Congresswoman. Dito po sa budget ng DILG, no, so malaki po ito. No? Napansin lang po natin, Mr. Chair, mas malaki po ito 10 times doon sa budget po ng DOH, no, yung 112.631 million lang, no, napakalaki na po na budget. Sana madagdagan din po sana yung kung meron po tayong mamimenos dito ay may dagdag natin dun sa epidemiology and surveillance program po ng DOH na related naman po ito dun sa pag-ano natin sa COVID. Salamat po, Mr. Chair. Maraming salamat, Representative Franz Castro, na nagkaroon ng dalawang pagkakataon sa last question. Sa atin pong pagkakataong ito ay bibigyan po natin ng pagkakataon na makapagtanong naman yung ating mga kababayan na nagko-comment sa Facebook gamit ang Facebook page ng House of Representatives at ng inyong Kuya Jonathan C. Alvarado. PNP, para po sa PNP. Ang tanong po ng isa sa ating mga netizen, ilang women and children's protection desk na ang mayroon sa ating bansa? PNP? All our police stations, Mr. Chair, has their women and children's desk. That's 1,766. Mayroon na daw po bang nailatag o naitalang pagtaas ng kaso ng pang-aabuso o domestic abuse sa bansa habang naka-community quarantine? Meron po, Mr. Chair, lalo't-lalo na po nung panahon ng pandemya simula nung Marso. Hindi naman ho ganun kalaki. May mekanismo daw po ba ang PNP para mag-report ng insidente online o nang hindi na kailangan pumunta pa sa presinto? PNP? Meron po, Mr. Chair. May mga hotline po tayo. Meron pong mga Viber group at saka mga website po ang ating Women's and Children's Center. Maaari niyo po bang mailahad po yung ating hotline at yung ating anong hotline natin? Facebook page po ba gamit, PNP? O may Facebook, di ba? Meron po tayong internet PNP, page, ganoon po. Every time, Mr. Chair, I will give it to you. May Facebook din po tayong live streaming. Through sa Facebook. Yan po, Mr. Chair. Ang susunod po na katanungan ng pangalawa sa nagbigay ng sa pangalawang netizen ay mayroon po bang datos ang DILG o PNP sa bilang ng protection order na inisyu ng mga barangay sa mga kaso ng VAWC, Violence Against Women and Children? PNP, DILG?
Meron po tayong dedicated na WCPC para ho sa mga VAUSI na mga insidente. Datos po ang tinatanong, General Cascolan. Datos po. We will give you the number. Ang total number of victims of human trafficking in women and children, we have a total of, ang total po natin ay 65. Yan po ang lahat-lahat na datos natin mula Enero 1 hanggang March 31, 2020. Maraming salamat, PNP. Ito pong susunod na katanungan, pangatlong katanungan, pati si Speaker Cayetano at yung ating mga kasama sa leadership ay interesado dito. Para sa PNP, ilang crime laboratories ang mayroon tayo sa ating bansa? PNP? Lahat po ng ating offices, except ang CRPO. We have all regions except for NCRPO that have the crime laboratories, Your Honor. Bakit po wala yung NCRPO? Ang NCRPO ay ang atin pong crime lab sa krami ang kanila pong pinapakinabangan. Sapat ba ang kagamitan at pagsasanay ng mga nagpapatakbo rito? At alinsulod ba ito sa pandaigdigang pamantayan? PNP? Opo. Opo. Para naman po sa BJMP, ano na ang kasalukuyang congestion rate sa mga district, city at municipal jails? BJMP? Yes, Mr. Chairman, Your Honor. Sa kasalukuyan, meron po tayong 335% na congestion rate sa ating mga kulungan sa buong bansa. Patuloy po ng ating nag-comment sa Facebook page, anong guidelines ang sinusunod ng BJMP sa pangangalaga sa mga nakakulong upang hindi kumalat ang COVID sa loob ng piitan? BJMP? Sa ngayon, Mr. Chairman, Your Honor, maliban doon sa mga minimum health standards na pinatutupad natin dahil na rin sa direktiba ng IATF at saka DOH, kami po ngayon ay meron kami mga programa kagaya ng e-dalaw, cyberburol, telehearing, teleconferencing, e-counseling. Ginagamit po namin ang technology para maiwasan po natin yung face-to-face na contact at hindi ko po kumalat yung COVID-19 sa ating mga kulungan. BJMP, medyo mahabang magtanong yung ano na to, yung ano tawag dito? Follower ng Facebook na to. Paano daw ba inihihiwalay yung mga confirmed suspect at probable sa mga kaso ng COVID-19? BJMP? Yes, Mr. Chairman, Your Honor. Ang ginagawa po ng BJMP ay sinisegregate po natin sila sa general population. Yung mga nag-positive po sa COVID-19, ilalagay natin sa ating Ligtas COVID Center. At saka yung mga probable at suspect naman ay inihiwalay natin doon sa ibang mga PDL at nilalagay sila sa isang selda. Maraming salamat, BJMP. Ito pong susunod na katanungan ay parte pa rin ng People's Participation, usapang budget na kauna-unahan pong ginawa ng House of the People ng 18th Congress. At ang katanungan po ulit ng People's Participation ay para sa PNP naman. Ilan ang kasalukuyang unipermadong kawani ng PNP? PNP? Mr. Chair, ang ating pong authorized strength ay 238,830 as of December 31 po, 2020. Ito pong Disyembre. Ang actual strength po natin as of August 31 ay 203,538. So ang variance po natin ay more or less 21,972. Ilang katao ang naka-assign kada police, PNP? Minimum 1:513. More or less 1:540 po as of August 31. Ilan daw po ang ideal
na ratio ng pulis at tao? PNP? Ang ideal po natin, Mr. Chair, ay 1:500. Pero tayo po ngayon ay ilan? 203,538, 1:540 lang po. Konting-konti na lang pala. Konti na lang po. Sana po ay sa mga darating na panahon ay maabot na natin yung ideal ratio. Konti na lang pala yung kakailanganin natin na General Cascolan. Yes po, Congressman, sa tulong niyo po. Maraming po salamat. Ang susunod po na katanungan, para na po siguro ito sa DILG. Ilang probinsya at highly urbanized city na ang nakapagtayo at nakapagpapatakbo ng bahay pag-asa? DILG? Kung di po ako nagkakamali, yung bahay pag-asa para sa mga juvenile yan, na ano, yung mga bata na nakagawa ng krimen. At ito po ay sa DILG. Mr. Chair, if I may. Saan ka po? Sino po yung nagsasalita? Sara Elago, Mr. Chair. Yes, Congresswoman Ilago. Ang bahay pag-asa po ata ay nasa ilalim ng Department of Social Welfare and Development sa kanilang Juvenile Justice Welfare Council. Pero maraming salamat sa impormasyon, Congresswoman Ilago. Pabayaan natin gusto ko marinig yung sagot ni Secretary Anyo. Secretary Anyo? Mr. Chair, Your Honor, tama po, DSWD po ang nangangalinga dyan at meron po tayong 78 nationwide na mga bahay kalinga, Mr. Chair, Your Honor. Idol na kita, Sec Anyo, kasi kahit pang DSWD nasasagot mo. Galing ni Sec Anyo. Sa netizen po na nagpadala po ng comment, pang DSWD po ito. Kailan ang DSWD natin, Vice Chairman Manix? Sa isang linggo ay DSWD na, manood ka ulit next week. Pero sinagot na ni Secretary Anyo ang iyong tanong, meron tayong 87. Tama po ba? 78 po, Mr. Chair. 78. Nabaligtad ko, sorry. 78, nadagdagan ko ng siyam. Ano po? 78 na bahay pag-asa. Ayan. At sa nagtanong, maaari po, manood ka po ng hearing po namin sa DSWD. Siyempre, kasama ang ating mga vice chair, lalong-lalo na ang aming chairman, Eric Yap. Ito po ang susunod na katanungan ng nag-comment. Ano ang status ng mga kaso na may kinalaman sa lokal na opisyales na di umano'y ginagamit sa katiwalian ang SAP o lumabag sa community quarantine? Meron na bang naparusahan? DILG? Mr. Chair, Your Honor, yung pong sa SAP ay naipalawanag na natin kanina, 400 po yung cases na naipile. Umabot na po ang 200 dito sa Prosecutor's Office, meron pong 18 na nasa korte na. At 93 po ang naipile natin sa Ombudsman at 86 po yung lumabas na preventive suspension. At ito po ay patuloy na tataas ang numero sapagkat hindi po tayo titigil hanggat hindi po naparusahan ang lahat ng nagbulsa at nag-corrupt ng pera ng SAP, Mr. Chair, Your Honor. Maraming salamat, Secretary Anyo. At tandaan ng lahat ng mga mandarambong, mga kurakot, hahabulin namin kayo. Hindi lang ang Blue Ribbon Committee ng House of the People ang hahabol sa inyo at Speaker Alan Cayetano kasama si Pangulong Duterte. Kasangga natin ngayon ang DILG. Pangwalo po na nagtanong, bilang ang DILG ang nangungunang ahensya ng pamahalaan ukol sa contact tracing, anong mga teknolohiya ang ating ginagamit upang mapadali at mapabuti ang sistema ng contact tracing? Sa bayanihan 2 ay nagbigay ang Kongreso ng pondo para sa pag-hire. Ano na ang nangyari? Ayan. DILG, mukhang yung halo ng katanungan nito ay pang DOST o DSWD, pero baka po kayang sagutin rin ng DILG.
Maraming salamat, Mr. Chair, Your Honor. Marami pong apps na ginagamit ang iba't ibang LGUs, pero ang atin pong ini-endorse ay ang Stay Safe. Stay Safe application sapagkat ito po ay ang official na naging contact tracing apps ng National Task Force for COVID-19. Pero pinapayagan pa rin po natin gamitin ng ibang LGU sapagkat kaya naman pong integrate ito ng ating DICT kasi kasama na rin po yung COVID kaya na ginagamit ng DOH. Doon naman po sa ating mga contact tracer na i-hire, sa ating bayanihan part 2, mayroon pong naka-allocate na 5 billion para sa contact tracers. At ang allocation po natin ay bibigay ang 20,000 sa Luzon, 15,000 sa Visayas, 15,000 din naman sa Mindanao. Ito po i-recruit sa bawat probinsya, pero ang deployment po nito ay sa buong region kung saan merong affectation. Ibig po sabihin, sa ngayon meron po tayong 238,000 contact tracer. Pero ang karamihan po dito ay mga volunteers at mga personnel galing ng PNP at saka Bureau of Fire Protection. Ang gusto po natin ay magkaroon ng full-time contact tracer at wala itong gagawin kundi maghanap lang, maghanap ng suspect, maghanap ng positive at itatalaga po natin ito sa mga affected areas, particularly po sa epicenter, National Capital Region, Region 6, Region 7, kasama na rin po ang ibang parte ng Mindanao, Mr. Chair, Your Honor. Sa kalaman po ng lahat, nag-text sa akin si Congressman El Rey Villapuerte. Ang sabi po niya, sa loob ng bayanihan 2 ay nagbigay ng allocation ang House of the People ng sapat na budget para sa dagdag na 50,000 contact tracers sa buong Pilipinas. Una, para magkaroon ng trabaho yung contact tracer. Pangalawa, para talagang masugpo yung pandemya o epidemya ng COVID sa ating bansa. At siyempre, suportado yan ng majority at ng ating minamahal Speaker Alan Peter Cayetano. Dalawa na lamang po yung babasahin kong comments. At pangalawa sa huli, dumadami ang mga transaksyon na ginagawa online at paggamit ng social networking sites ngayong may pandemya at community quarantine. Kasabay nito, ang pagdami din ng cybercrime. May datos ba ang PNP ng mga reklamo at kaso ng cybercrime? Para po sa PNP itong katanungan na to. PNP? Mr. Chair, meron po pero hindi po namin dala ngayon. Ipapadala po namin kaagad. Sige po. Ano po ang programa ng PNP laban sa cybercrime? Maaari po ba naming malaman? Yung sa cybercrime po, may cyber patrolling po tayo ng ACG. At the same time po, nais ko, cyber patrolling po tayo. Cyber patrolling? Yes po. Yung mga manloloko, hinahabol ng cyber patrol. At mga fake news at saka mga nagba-viral po na hindi pati mga fake karapat-dapat. news. Yes Okay, marami talaga yan. Pero madalas kasi yung sa bagay, hindi naman kasama dito sa tanong, pero naikukwento po sa atin o nababasa ko minsan sa Facebook, umorder ng akala mo malaking t-shirt, pagdating sa iyo maliit yung t-shirt. That's online shopping po. Yung online shopping kasi hirap naman talaga at delikadong magpunta sa mga mall ngayong panahong ito. Opo. Pero sabi nga po ay importante na masugpo yung cybercrime kasi malaki talaga yung pinagkakakitaan sa internet ngayon. At iyan po ay ini-encourage natin o gusto nating palakasin yung bentahan sa internet dahil kahit ang pangkaraniwang mamayan ay pwedeng makipagtransaksyon talaga sa internet. Pero sana po mabigyan natin ng dagdag na proteksyon yung mga internet users natin, lalong-lalo na sa hacking, o yung iba minsan nadadaya yung credit card. Hindi ko rin alam kung paano nila nakokopya yan, pero may mga application yata na magagamit mo credit card ng iba o pagkatao ng iba. Yung iba naman nagbebenta ng marami po tayo nabalitaan nung nakaraan at nasabi ko na rin sa Blue Ribbon, nagpatulong tayo sa NBI na naloko sa pagbebenta ng face mask
na gamit pa naman natin ngayong panahon ng pandemya, PNP, sana patatagin pa natin yung cybercrime division po natin, PNP. Maaari ko bang marinig yung sagot ng PNP? Yes po, Mr. Chair. Gagawin po Yun lang namin. naman ang gusto ko marinig, yung yes, General Cascolan. At ito po, panghuling grupo na ng tanong o panghuling tanong na sa huling nagbigay ng comment. Mayroong mga report na noong nagsimula ang community quarantine, tumigil ang ilang lokal na BJMP sa pagtanggap ng mga bagong PDL. Kahit mayroon ng commitment order galing sa korte. Dahil dito, napuno at nagsiksikan ang mga detainees sa custodial facility ng PNP. Ano ang ginawa ng PNP at BJMP para tugunan ito? Una po munang sasagot ang PNP, pagkatapos po ay ang BJMP. Mr. Chair, ang Philippine National Police po ay sumusunod lang po sa mga orders po ng Supreme Court o ng mga korte. Depende po yan sa utos sa atin. Ano po ba ibig sabihin ng PDL? Hindi ko rin po naiintindihan. Persons deprived of liberty. Deprived sir. of liberty. Yung mga preso po yan. Opo. BJMP? Yes, Mr. Chair, Your Honor. Dahil po nagpalabas kasi yung Supreme Court ng Administrative Circular na huwag muna mag-commit ng mga PDL ang PNP doon sa mga BGMP facilities. Actually, na-extend pa po ito ng Supreme Court, Mr. Chair, Your Honor, pinalawig pa hanggang katapusan ng Setyembre. So, yun po ang dahilan kung bakit yung isa nating nagtitext na bakit hindi tumatanggap ang BGMP ng mga PDL o yung tinatawag natin sa Tagalog na mga taong pinagkaitan ng kalayaan. Maraming salamat, BJMP, at sa lahat po ng nag-comment, lalong-lalo na sa usapang budget ng Kongreso, people's participation, at pakikialam, at paglahok ng taong bayan sa proseso ng paggawa ng budget ng gobyerno, ay nabasa na po natin yung ilan pong piling comment. At wag po kayo tatamarin na mag-comment at mag-like at mag-share, lalong-lalo na ng Facebook page ng House of Representatives, gayon na rin ni Speaker Alan Cayetano at ng inyong kuya Jose Antonio R.C. Alvarado. At Mr. Chair, point of inquiry yes, po. Congresswoman Ilago. Opo, paano po pinipili ang mga reaksyon o tanong na opisyal na tinatala ng kapulungan na ito sa ating budget briefing? Ito po ay binabasa ng ating staff sa comment page at yung hindi mga violenting comment gaya ng violente, pinipigilan niya akong sabihin yung mga violenting comment ay nasasama po dito. Ibig sabihin, pag mukhang makatotohanan yung comment at makakatulong sa taong bayan ay magagamit. Pero pag sasabihin na yung isang imbitado parang hindi naligo ng 3 araw, hindi na po natin binabasa yung comment na ganon. Congresswoman Sara. Opo. Ito po ay dumadaan sa Committee on Appropriations. Tama po Opo, ba? Congresswoman kung sino po ang may hawak ng Facebook page ng Congress at piniprint nila, dumadating po sa ating lamesa. At kung ako naman ay naka-online, mismong ako nagbabasa at sinasagot ko kung ano yung sinasabi po nila. Kaya lang siyempre, yung mga nagmumura sa Facebook, hindi ko na po binabasa at hindi ko na rin sinasagot. Yung iba naman nagagandahan sa'yo, hindi ko na rin nasasagot kasi dapat ikaw sumagot doon. Opo. At habang po sa pagpapatuloy po ng ating talakayan, ay binabati po natin, kasama natin sa Zoom, ang ating isa sa mga Vice Chair, Congressman David Suarez. Nagpapa-shoutout si Congressman David Suarez ng 2nd District ng Quezon City. Quezon Province. Ay, ng Quezon Province. Sorry, Congressman Suarez. Ayan, heart para kay Congressman Suarez. At tayo po muna ay magkakaroon muna ng maikling break para po tayo ay pumunta sa palikuran o mag-snacks muna sandali.
Hearing is, briefing is suspended.